ng ating mga officials kung ano ang magiging tawag. So, but again, partner, lamang na itong mga taga-Dimasalang na kanina ay nagtitrail dahil doon sa magandang pinapakita nitong mga taga-Uson, courtesy of Nueva and also Jimenez. Natawagan ng unsportsmanlike foul itong si Arisubal, and yun nga partner, tama yung naging judgment natin na parang hinila niya pa kasi after that foul, after nung hampas. And Ariel Gallardo shoots the first free throw, dalawang free throw ata plus possession ang bibigay dito sa Uson. Yes, and that is a good sign dahil talagang they are scoring na hindi gumagalaw ang oras. So talagang that is a good development on the part of Uson talaga. And Ariel Gallardo completed that free throw, the technical free throw, partner. Yes. So balik sa kanila ang bola and chance para na matapyasan or maitabla nga, partner, itong laro. But again, nagmadali doon, partner. Buti na lang. Sinuwerte pa. Sinuwerte pa. And good recognition ng coach ng Uson na ipasok itong si Ariel Gallardo dahil he is playing defense. Oh, what an eye in the sky play, sayang. Gandang pasa sana nitong ni Marcaida, but si Jimenez medyo napataas yung talon, pababa niya nung nakuha yung bola kaya nagbinti sa kanyang tira. Kilala talaga nila yung kayang gawin ito ni Jimenez. Ayan na si Jimenez again. Nuevo, binigay kay Marcaida, attacking. Things are getting heated each other, partner, dito sa ating fourth quarter. Medyo mga hard foul talaga. Physical na, partner. Yun na nga, sabi nila talaga nagsastruggle sila, so patagalan dito sa free throw. Kung sino makakonvert down the line, I guess, yun ang mananalo sa ating laro. 6 minutes, 17 seconds remaining dito sa ating game. At pinasok na dito again itong si Sagrada, kapalit ni Gallardo. Yeah, another defensive stopper. Dito, ayun na nga, partner, foul after foul after foul talaga binibitawan. And both teams has 3 team fouls. So talagang konting-konti na lang. Talagang free throws na ang magkakatalo dito sa ating larong ito. So again, there's a blob on the part of Team Uson. Ornapia binigay kay Arisubal, all alone for 2. And credit to Ornapia, partner. Partner, yung sinasabi natin. Yung After mga that rebound. dukot rebound na yun. Yes, after that rebound, recognizing their leading scorer. Ayan na si Nuevo, hanging sin mid-air, bintis yan. Andrin and Marcaida. But Alino, sabi niya, relax lang tayo, lamang tayo, partner. Ayan na si Arisubal. Bologna, what a pass! Yun lang, natawagan ng traveling. Grabe yung pasa na yun. But again, traveling on the part of Andrin. Benaro against Ornapia. Marcaida. Benaro for 3, in and out. Top by Jimenez, Mintis. Marcaida, follow away jumper, Mintis yan. Jimenez against sa ilalim. Good defensive stop, partner. At nabitawan ito ni Jimenez. Grabe, partner, yung physicality sa ilalim talaga. Kita Talagang very evident na talaga. Kasi this is just a 5-point lead na Dimasalang. So talagang kailangan nila maka-convert. So talagang kailangan nila higpitan ng kanilang depensa. Ito nga, si Sagrada nagbabantay dito kay Arisubal. That is the third defender, partner. Tatlo. Na pinasok nito. Ayan na si Alino. Still struggling to get the 3-point shot. Grabe, partner, si Jimenez lumalaban dito sa dalawang sampayan ng Dimasalang with the name of Andrin and Ornapia. At mukhang nag-cramps na dito, partner, itong si Ornapia because of that hassle na talagang ginagawa niya pa kanina pa. Kung makita mo on that last play, yung talon niya talaga. Gusto niya makuha talaga yung bola na yon. That's why medyo may cramps na ito. At papalitan muna siya dito.
And partner, shoutout ko lang ating yung tinitira natin dun sa staff house natin, partner. Yung safe house kay Sir Jonathan and Ma'am Bambi of Safe House. Oo. Maraming salamat for accommodating us na napakaganda ng ating tinitirhan. Yes, maraming salamat po. And syempre, Napaka-safe talaga. Yes, Safe yes. house. Safe house. Yun na nga yung perks na binibigay sa atin ng management, ng mga Oo. bosses natin dito sa Ako Bicol Cup. Talagang, umaga, halos lahat ibigay na. Yes, So partner. talaga maraming salamat po. kay Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List and si Congressman Jill Bongaron and also si Commissioner Lloyd Rivera talaga. Salamat po. Ayan na si Benaro. Shoots the three. No good. Yun na partner yung dalawang rebounder. Ayan na si Arisubal. Burning rubber. Arisubal using the glass. Misses the shot. But there is number 14. Lito Andrin saving the day for the White Shirts. And that's the first 2 points, partner pa lang nito ni Andrin dito. But yung minutes niya, But partner, yung minutes talagang... niya, talagang very evident na Yeah. talagang yung tinatrabaho niya sa loob. Benaro misses a 3-point bomb. Ayan na si Boloñas. Running. Boloñas hesitates. Attacking using the left hand. Mintes yan. Benaro and Andrin battling it out. Pero ang possession mapupunta dito sa mga nakaputi. Yes. At maganda yung pinakita doon na aggressiveness, crashing off the board at napunta pa sa kanila yung bola, partner. So, timeout dito itong mga taga-Uson with 3 minutes 34 seconds remaining. 41-34 lamang po itong mga taga-Dimasalang dito. Yes, this is just a 7-point lead. Very manageable. Yes, partner. And alam naman natin anytime, any given day itong si Marcaida and si Nuevo can hit those Yes. shots. So talagang And of course, nandyan pa yung Jimenez, partner, Yes, tama ka to dyan. crush the boards. And again, sabi nga natin, yung kanina, si Aleno naman, on the part of Dimasalang, yung hindi nagko-convert. Right now, partner, napunta naman kaya Benaro, yung mga mintes na yun. At ito, nasa screens nyo po, itong mayor ng Kawayan, itong si Mayor Edgar Condor. Hello po, Mayor. Maraming salamat po. Balik tayo dito sa ating ball game with 3 minutes and 34 seconds remaining dito po sa ating fourth quarter on our first game this Sunday. Yung mga partner sa matchup natin, partner, talagang tinapatan din itong Uson, itong lineup, nitong Dimasalang. Bringing in again Patrick Patindaw, who's a good defender. Yung mga partner, muntik nang maagaw ni Patindaw ang bola. I guess to match at least the intensity partner. nitong mga big man nitong Dimasalang. Shot clock is a 13. Nuevo against Dimasalang. Ayan na. Arisubal. Good pass. Drop pass. Partner Mintes ang tira. Sayang yun. Mintes yung tira ni Derla. Medyo malamig pa kasi partner si Derla. Medyo nagulat din kaya siya dun sa drop pass na binigay ni Arisubal. And penalty na dito, partner, itong mga taga-Dimasalang. So, Yun lang. dapat i-capitalize ito itong mga taga-Uson, partner, with 3 minutes and 18 seconds pa, partner, ang natitira sa ating final quarter. And Marcaida has a chance to trim down the lead. Yun na nga, pasok ang first free throw. With 3 minutes and 18 seconds sa ating huling yugto. Yan ang ikalimang puntos ni Marcaida dito sa ating game. And at this point of the game, those free throws, partner, are very crucial. At again, nabati ko, partner, Mintis doon. Yan si Sagrada and si medyo nasaktan ata itong si Arisubal on that sequence. Nuevo binigay dito kay Patanaw. Patindaw misses. Sagrada using the glass. Finally scores his first point of the ball game. Yes, first 2 points, but alam mo kung sino yung nandun, itong Jimenez, partner, to grab those offensive rebounds. And partner, meron tayong pressure defense na pinapakita nitong mga nakamaruna. Yan na si what a move by Rene Boy Boloñas, partner.
Yes, partner. 7 points dito sa ating laro. Yes. Coming off the bench. Tama ka dyan. Simula nung pinasok siya, talagang very effective pagdating sa opensa. Itong si Boloñas. Patindaw, shooting 3. Mitis yan. Alino is all alone for 2 but misses that layup. Jimenez against Arizobal. Jimenez. Mintis. May tulak, partner. On the part of Sagrada on that play. Napasigaw na lang doon si Arizobal, partner talaga. Oo. Pero partner, kita mo naman yung defense ang pinakita ng Arizobal. Talagang Yes. not giving up on the big guy na itong si Jimenez. Yan ang pressure defense ina-apply. Arizobal. What a give and go play. Ayan na si Arizobal. Hangs. Saka lang inabot kay Jimenez, partner. Sabi niya, naisahan mo ko kanina. Oo. Dito ka sa akin ngayon. And the shot clock is at the film. We are nearing the twilight zone ng ating fourth quarter with 2 minutes and 7 seconds remaining. Lamang po ng 6 na puntos. Itong mga nakaputi, ayan na si Marcaida. Sinarash against Alino. Marcaida. What a foul, partner. Talagang feeling ko playoffs na, partner. This is just day 2. Pero partner, yung mga fouls na binibitawan ng both teams talagang very physical. So Oo, talagang talagang hindi ka makaka-lay up ng easy dito. So, pero partner, napansin ko kahit kahapon malalakas yung binitawan ng fouls. Pero wala silang angal at hindi sila. Oo. Kumbaga, I guess that is the brand of basketball na meron itong mas batis yes, na partner, physicality. physicality din. Talagang yun nga mas maganda, partner, talaga. Oo. Yun nga, you play physical but not dirty talaga. Oo, So, yun yung sinasabi natin. ayan na. Again, exactly 2 minutes remaining sa ating huling yugto. Ayan na si Arizobal. Nahuli ni Nuevo. And that is just the second. I rather know. Though that's They're the also in the penalty na. partner. So that means free throws para dito. That's not a good foul on the part of Nuevo, Yeah. partner. So wala naman na nasa baba pa yung bola. Kailangan mo lang i-pressure yun eh. Tama ka dyan. And yun na nga sinasabi, diba, ng ating mga coaches. Yung point guard na si Nuevo is also the extension of a coach. So Yes. partner, he must be aware of kung ano nangyayari Oo, dito sa loob ng court. Kaya partner, that is not a good foul. That's just a 4-point ball game, partner. Sana if they have defended well sa baba. So mas magkakaroon sila ng opportunity. But right now, they're in the penalty. So yun nga, sabi mo kanina, hindi gumagalaw yung oras. May chance itong mga taga-Dimasalang para dagdagan pa yung kalamangan na yan. Yes, tama ka dyan. Arizobal. Sabi ni Nuevo, ano sinasabi niyong maling foul? Walang pinasok na dalawang free throws. Ayan na si Marcaida. Marcaida attacking. Sayang nun, partner. Sayang. Tinira na dapat yun. Ayan na si Alino and Marcaida. Sayang nun, partner. Could have been taken that shot. Yun nga sinasabi lagi ng mga coaches. Just go hard to the basket and you'll see good results. But again, he opted to drop pass pa, partner, yung bola. Kasi nakita niya naman, mas open talaga sa ilalim. But At knowing Marcaida, he can hit that and he can shoot that shot. Shoot that shot. So talagang yan na si Alino. Look at the trust na meron ditong teammates ng Dimasalang dito kay Alino. Even though he is struggling, partner, walang rebounder doon sa side nila. So talagang tingnan natin if Alino will sink his free throws. Yun na nga, bintis ang kanyang first free throw. Tingnan natin kung lalapit ito mga teammates niya. Medyo, Ayun na nga. medyo binibigyan pa nitong Dimasalang ng puwang itong mga taga-Uson dito, partner, with those kinds of free throws. This is pressure-packed free throws para dito kay Alino who's been struggling all night dito sa ating laro. So tingnan natin if he will sink his second free throw. Yun na nga. Ay 5-point lead dito ang Dimasalang with 1 minute and 43 seconds remaining sa ating laro. Yun ang ika-6 na puntos. Ito ni Aleno dito. Alfredo Aleno. Jimenez guarded by Alino. Muntik nang makuha ang bola. Yan na si Jimenez. Free throw jumper. In and out. Luna tapping the ball. Nakuha. Terry Subal. Oops, that's a traveling. Marcaida. Na-excited si Marcaida. Medyo nanggigil. Medyo nanggigil pero don't, partner, this is just a 5-point lead.
1 minute and 21 Oo. seconds. Napakahaba pa. So, Napaka-manageable pa yan, partner. yan na si Derla. Splitting 2 defenders. What a shot, partner. Rene Boy Boloñas. Grabe, partner. Coming off the 9 bench. points, partner. Scoring Si 9 Rene points. Boy. A magic bunot para dito sa Dimasalang. Jimenez wants to attack. Mintis yan. A good recognition. Nandito si Andrin to score. Yun lang, partner. Tatawag dito ng timeout itong mga taga-Uson because of that good run na pinapakita nitong mga taga-Dimasalang. Ika-4 na puntos si Andrin, partner. And Rene Boy Boloñas, who's been a spark all day pagdating dito. And Siya yung look at hero them now ngayon. celebrate, partner. But this is just a 9-point lead. 9-point Tingnan lead, natin. partner. 3 possession ball game with 53 seconds remaining. So, kailangan lang dito maipasok yung unang tira coming off the timeout itong mga taga-Uson, partner, and never waste that opportunity na dito sa ating fourth quarter. Fourth team, Dimasalang naman. No need to hurry, partner. Yes, on their tama ka part. dyan. And both teams, each foul will result to a free throw. So talagang kailangan ingat na ingat itong both teams dahil pwedeng umiscore na hindi umagalong oras. And napansin ko din, dumadami na, partner, itong mga tao dito sa Kawayan Municipal Plaza. Again po, nandito tayo ngayon sa Kawayan, Masbate para sa ating day 2. Marcaida with a step back jumper. And he was fouled shooting 3, so that means 3 free throws Yes, partner. dito kay John Marcaida. And that's the 5th foul, I think, on Derla. Yes, Archie Derla. Ika-5 foul. Ito, pagkakataon, itong mga taga-Uson, tapyasan yung kalamangan na yan na hindi gumagalaw yung ating oras, partner. yes, yun na. John Marcaida sinks the first free throw. And si Marcaida, partner, reminds me of Perkins from Phoenix Fuel, partner. Ay lefty, but yun na nga, mintis sa kanilang second free throw. So, third and last throw for Marcaida. Sinks in. Yan na, Andrin inbounding, binigay dito. Pressure defense. Boloñas, one-on-one against Nuevo. Muntik ng maagawan. Alino guarded. No, kailangan siya mag-pressure dito. Yes, Tinitingnan lang ni Banero, partner. Yan na si Benaro. Muntik ng maagaw ang bola. Shot clock is at 14. No need to hurry here, partner. 20 seconds remaining. Boloñas with the spin. What a pass, partner. Andrin. What a shot. Pass, partner! Grabe yun. And again, it's safe to say, partner, talaga first win ng Dimasalang is in the books. And yun na nga, partner, at the end of the game, 50-41, lamang po Dimasalang. A hard-fought battle, partner. A hard-earned battle para dito sa Dimasalang, winning against this pesky Uson squad. Yes, partner. Talagang a slow start, a low-scoring ball game. But at the end of the ball game, talagang nagwagi itong Dimasalang. And maganda yung gesture na pinakita nila on that second quarter na medyo down sila, talagang lumaban. And third quarter, ganun din. So, good game on the part of Team Dimasalang dito sa ating second day on their first game. Congratulations to Team Dimasalang, 50-41. And also, marami tayong candidates for ating kasurog best player of the ball game. Especially itong si Rene Boy Boloñas, Yes. who's been a spark dito sa second half. And syempre, yung old reliables nila na si number 30 Manuel Arizobal, and si partner. Manuel Arizobal, who's been their leading scorer since the start. And the efforts also of those guys, namely itong si Aldrin, itong si Ornopia, partner, and Rene Boy Boloñas, sabi mo nga. So, kudos to this team. So, this is just the first game
of these two teams. Again, for Team Uso, no need to be ashamed of. Talagang that was a hard-fought battle against this Limasalang team. And they had a good start, partner. Oo, good start. But nag-adjust lang talaga itong Limasalang on the second half, partner. And yun na nga, tama ka dyan. Manuel Arizobal scored 16 points in the ball game. And on the side, wow, partner, he has 4 assists, 8 rebounds, and 3 steals, partner. An all-around ball game para dito kay Manuel Arizobal. And on the side of Uso naman, partner, their leading scorer on that game is si John Paulo Nuevo, who scored 10 points, and also the intangibles, partner, ni Nuevo din. Yes, Kaya kudos din to this Uson squad for battling it out. Yes, partner. Again, this is just the first game po dito sa Kawayan Municipal Plaza. We have 2 games more. Next game will be the team of Katayngan versus Placer, and the last game, the home team Kawayan versus Palanas. So again po, dito sa Kawayan Municipal Plaza, ito ang Ako Bicol Cup Masbate. Atin sa inyo, of course, ang Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico, at ang Ako Bicol Party List. Ayun na. Ayun nga, partners, you can see the highlights. So hintayin lang natin yung ating kasurog player of the game, kung sino ba talaga. But again, and yun na nga, partner, we will wait kung sino ihirahin ating kasurog best player of the ball game. And congratulations to Team Limasalang for winning their first game sa ating laro. Yun na nga, partner, nabanggit mo, meron pa tayong 2 laro. yes, 2 laro pa. 2 laro pa. And Yung kahapon nating first game will be yung Katayngan who won the game against Kawayan, partner, will be playing the second game against Placer. So titingnan natin kung magtutuloy-tuloy ba, partner, yung pagkapanalo nitong mga taga-Katayngan, partner, dito sa ating District 3 on day 2 ng ating liga. Yes, tama ka dyan. This is just day 2 pero napaka-exciting ng ating laro. And congratulations to Team Limasalang for winning their first game. Yes, first game. Yes, kumbaga tuwang-tuwa ang ating mga players dito. Siyempre, baka may bonus to kay Mayor. Kaya congratulations, Team Limasalang. And also, ayun na nga, marami na ang nanonood. Bati yung aking anak na si Franco Miguel Bachiller and si Juan Carlos for watching the game. And siyempre ang ating mga bossing, Boss Ino Rivera, Boss Roy Rivera, Miss Rachel Loreta, si Direk Christian Calyera, and siyempre IMBC, maraming salamat po. Maraming salamat po. And batiin ko din ang aking mga anak na nanonood din. Si Hera Pauline and si Hara Francine dyan sa Kamsur. Partner, of course, the Back to Basic Basketball Club. Okay, batiin ko din from Kamsur. Hello sa inyo dyan. Enjoy watching ako Bicol Cup Masbate. And yun na nga, tuwang-tuwa ang players ng Limasalang and siyempre kanilang coaching staff dahil si Arizobal, I guess, ang hihirangin na best player dahil lumapit na dito sa atin. Yes, partner. So, ayun nga. And again, yung mga malapit po dito sa Kawayan Masbate, pwede po kayong manood ng live. Nandito po kami sa Kawayan Municipal Plaza. Yes. At ayun nga, partner, mamaya magbabalik tayo at ibato na natin sa ating kasurog player of the game. Kasama, of course, si Mabel. Mabel, take it away. Thanks, Coach John and Coach Paul. Kasama ko na nga ngayon ang ating kasurog player of the game na si Manuel Arizobal mula sa Team Limasalang, who scored 16 points, 8 rebounds, 4 assists, and 3 steals. Manuel, during the game, nalamangan kayo ng kabilang team. Ano yung naging diskarte nyo at nakabawi kayo at nanalo? Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa taas. Unang-una po sa mayor po namin, Michael Demdunaga po, yung mayor po ng Limasalang, sa team ko po. Yun po, na-pressure kami nung nalaman po ng kalaban, pero sabi po ng team captain po namin, si Geraldine, na depensa lang, kasi depensa naman yung nakapanalo ng laro. Ayun lang po, tsaka maraming salamat po talaga sa suporta. Yun lang po, porsige lang po sa depensa. Sa depensa po talaga. Okay, ayan. Baka meron kang mga gustong pasalamatan, i-shout out, go ahead. Shout out po sa family ko, Arizobal family, sa Sanchez family, sa nanay ng anak ko na dito sumusuporta. Sa anak ko si Giro, tsaka sa mga team players ko, team captain Coach Eleno, Sir Otibunan, Sir Jun Duray, at sa lahat po ng Team Limasalang na nandito. Sa lahat ng players, lalo na po kay Nguho, sa two-side niyang buhok. Yun lang po, salamat.
Ayan, thank you. And once again, congratulations, Team de Masalang. And that's it, mga kasurog. Diyan na nagtatapos ng ating Game 1. Diyan lang kayo dahil maya-maya laban na naman ng Team Katayngan kontra sa Team Placer. Kaya manatiling nakatutok live sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. This is May Balatchagoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter.
Isang quarter pa siya para to redeem himself, partner. So, Bolano. Samantalang yung kataingan, ito yung same Yeah, five that's- kanina nag-start natin. Pero meron na silang mga tao dito sa bench. Okay, Bergantin. And nice and easy for the best player of the ball game kagabi. Ruel Bergantin. Again, who scored 12 points and 8 rebounds, 8 assists. Escalona. Binigay sa corner. Oh! What a shot from Palencia. That's his first triple. Kanina pinapag-practicean niya yan sa warm-up. Talagang kuhang-kuha niya kahit dito sa ball game. So That's nice. Kobe Christian Palencia, partner.
Maganda talaga yung nakakapag-warm up ka. But now, Palencia all alone. And that's another bucket for Palencia. Meron na siyang 5 puntos dito. Kakapasok pa lang. The big guy dribbling and bringing the ball down. Gallego Jr. missing after that effort mula kay Galvez of bringing the ball down. Now, Bergantin, binagay kay Cinco Flores. Cinco Flores to Galvez, using the board. Walang nagawa doon si Escalona, but tiningala na lang yung tirang yon. Good find on the part of Cinco Flores on finding his body, Galvez. And there you go, Escalona with that mid-range jumper to end our first quarter action dito po sa ating laban ng Placer at ng Katayngan. Battle dito sa District 3 ng ating Ako Bicol Cup Masbate Day 2. Kasama niyo po ako, si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. And what do you think, Coach? Yes, partner. Sa tingin mo nakaka-adjust ba itong mga Katayngan coming from a win, and sa ngayon sabi nga natin na medyo na late sila. Pero what do you think? Yes, partner. Sabi nga natin, yun talaga, pag basketball player ka kasi yung warm up talagang napaka-importante nun. But again, right now they're picking up their pace. Partner, kanina medyo early going sa ating first quarter. Medyo umaalat nung pinawisan na. Medyo maganda na yung runs itong mga taga-Katayngan. The courtesy of Bergantin and Cinco Flores and also their big guy Galvez. But again, for Team Placer naman, good start on their part, partner. Yung first unit nila maganda, and pinalitan nitong second unit, partner. Maganda ang pinapakita nitong dalawang guards na sinasabi mo nga na si Palencia at Escalona, partner. Palencia hitting the 3 kanina sa pagpasok, and then all alone for another bucket, so kaya meron na siyang 5. So kaya nakaalagwa na naman itong mga taga Placer ng 9 na puntos kontra dito sa mga nakaputi. Ito yung mga performer natin na leading scorers natin nung first quarter. We have Tarosa and Cabahog respectively with 6 points, partner, for Team Placer. At sa kabila naman, we have Bergantin with 6 points also. Okay, so here we go. Another shot from Bergantin, pero short. Pero nandun si Legaspi to clean up the mess. Right now, Escalona bringing the ball down for Placer and setting the play. Gustong ibigay sa high post kay Butuhan, pero he opted to pass it sa corner kay number 16 guy na si Castro, pero wala, mintes yung tira. Now Cinco Flores finds, what a beautiful play! Cinco Flores Good to pass. Gallego Jr. and Legaspi finishing using the board. Ito yung tinitingnan ko, partner, dito sa 5 ito for Team Katayngan. Talagang very unselfish, partner, itong nung last game yun na napansin ko. In the likes of Cinco Flores and also Gallego Jr., partner. Talagang pag may open na teammate, talagang ibibigay nila yan. But again, pag sila naman ang drive at talagang nakakita sila ng butas, sila talaga ang nagka-capitalize din, partner. So yun ang maganda for this team. That's why they came with a win on that first game. So kung tinatanong mo ko kanina kung naka-adjust na ba, ayun na yung sagot. Medyo naka-adjust na sila as a team, partner. Oo, kaya nga meron na lamang 5 kalamangan itong mga taga-Placer, 26-21. So unti-unti na rin nakakahabol itong mga taga-Katayngan. At 9 minutes, wala pang 1 minuto yung nakukonsumo natin dito sa ating second quarter. Nagpalit sila ng depensa, 1-2-2 ang pinapakita nitong Katayngan. Number 13 guy is inside, Christian Bolano. Valencia missing mula sa wing. Castro binigay kay number 13, yun na nga si Christian Bolano. And First 2 points. first 2-pointer for Bolano. Medyo mahirap yung tirang yun, no, partner? Bergantin and a floater. Wala. Humihingi ng foul, pero wala, sabi ng referee. Now Castro to Escalano. Escalano finishing with the right, using the board. That's how you finish a fast break, partner. Passes. Talaga, pag may tumatakbo na sa unahan, ibigay mo na yan. Tama. Huwag ka na magdalawang isip. In the meantime, Gallego missing.
And so as Galvez for Katayngan. Now, nasa mga taga-Placer ang bola. Bulano, tubutuhan, hitting a three from the corner. Is the biggest guy on the floor right now. That's the second triple as a team partner nitong team Placer, and that's first on Butuhan. Bergantin to Cinco Flores. Cinco Flores thinking of three. Pero nakita si Bergantin. Balik sa kanya yung bola. To Cinco Flores. So it's a two-man game. Wala. Na-rebound yung Bergantin. And there you go with the bucket. Nako, walang bumax out doon on the Oo. part of Team Placer kay Bergantin. Ito si Palencia, nakatingin lang doon sa bola, partner, on that play. At saka dalawa lang yung Oo. nakahawak ng bola on that sequence or on that play. Butuhan. Merong whistle ang referee. Tinawagan ang number 23. That's a holding foul. Si Legaspi. Holding foul. By the way, coach, itong Placer talagang hindi rin mababasta-basta natin na team dahil this is being coached by Edsel S. Vallena, Yes. who was once a player in CPG ng Bohol Dolphins. Yes, At saka 32 years na din itong nagko-coach itong So, si season Coach coach Edsel. ito. Season coach na itong si Coach Edsel Vallena. Kasama pa dyan yung kanyang staff na sina Mamil Larobes and Elni Esorango. Right now, Legaspi nasa free throw line. You can hear the ringing of the bells mula dito. Legaspi missing the first one. Tingnan natin yung pangalawa kung maipapasok na niya. Ganun pa rin. Bolano for the rebound. And now Palencia with the ball. Naghanap ng mapapasahan. Nakita si Castro. Castro balik kay Palencia. Palencia now to Butuhan. Butuhan! Nakita naman si Bolano sa gitna. What a nice entry pass mula sa big man. And meron tayong report mula sa ating courtside reporter na si Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, pasok! Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. We are now on our second game of the second day of Ako Bicol Cup Masbate. Nakuha ng Team Katayngan ang kanilang unang panalo kagabi during our opening game. Bagaman ay nahuli ang kanilang pagdating sa hardcourt na muntik pang magresulta sa Placer na mawin by default. Atin ring nakikita na underman ang Team Katayngan sa matchup na ito with only 9-man rotation. Samantala nakapanayam ko si Coach Edsel ng Team Placer at nakita niyang napakasolid nga ng team play kagabi ng Katayngan, kaya pinalalahanan niya ang kanyang players na mag-focus sa depensa at magkaroon ng malakas na teamwork. Ito na muna ang latest mula sa courtside. Back to the panel. Yan, maraming salamat Miss Barbie Floriano. In the meantime, Escalano hitting a corner 3 for Placer. At ngayon, nasa mga Katayngan ang bola. Galvez, gaganti sana pero miss. Na-rebound ngayon, Butuhan, binigay kay Bolano. Bolano now. Letting the ball or you're passing it to Castro now. It's Valencia with the ball. Escalano. Nasa unahan niya si Cinco Flores. Escalano, what a dish! And what a finish for Bolano. Nice play on that one for Placer. Good pass on the part of Escalano. Ina-anticipate kasi na nila partner yung corner shot nito. Yung pagpunta ni Palencia sa corner, talaga yun ang in-anticipate nila, kaya bumuka yung depensa. Tama. O, nakakailan na ba itong si Bolano? I think nakaka 6 points na din. But good thing on the other end, nakabasket naman ito si Galvez, partner. Plus and 1. Yun na siguro talaga dapat ang gawin ng mga Katayngan every time na mag-score ang Placer. Since nag-aabol sila, kailangan double time na sila. Oo, partner. Dito pa lang sa second quarter. Let's see kung maipapasok itong bonus shot, no, Coach? Yes, bonus shot on the part of Galvez. Okay, a 3-point play opportunity at walang sablay o walang sabit sa ring yung tirang yun ni Galvez. 7 points na ito si Galvez dito sa ating laro. So pagpapahingahan muna partner itong starters nitong
Katayngan. Katayngan, itong dalawang guard na si Cinco Flores at si Bergantin. Missed corner 3 for Castro pero nandun si Bulano pero nahirapan din sa depensa nitong ni Galvez at saka ni itong si Pipito, no? Number 20, tama? Yes, partner. Oo. Ayun, good entry pass na naman. Hindi lang makuha nito ni Galvez, partner, on that play. And Butuan for the rebound. Now Bulano has it. And maganda na namang play. Napakaganda ng mga entry pass na pinapakita nitong mga taga-Placer. At talagang in effect itong si Bulano, Yes, Christian Bulano. Yan, a good and selfish play on the part of Palencia, partner, on that play. And again, isa din. Ito yun din, Oo, yung gumante. bawi. Gumante. Sinasabi natin, itong si Gallego Jr., once he drives partner, so talagang aabangan mo yun, drop pass partner. Oo. So meron din kaming version yan, sabi ni Gallego. Castro, Pabutuhan. Escalano, walang tira. Castro, ang ganda ng rotation ng bola. Butuhan, almost making that one. Pero Sayang yan, gandang ball movement on the Oo. part of Placer. short yung tira, Pipito. And Yanson will try to hit the 3. Wala. And number 17 guy, Viralio, trying to save it pero wala. It went out of bounds kaya mapupunta ang bola sa mga taga-Placer. Magandang hapon kay Mr. Mac Villanueva. Mamaya na kita i-chat na. Medyo busy pa ang inyong paglingkod. Okay. And shout out nga pala kay Coach Wawi Vista. Coach Wawi Vista ng Bicol College. Ayan, nanonood din sa atin. Maraming salamat, Coach Wawi Vista. Kasama ko dati sa varsity nung kami naglalaro pa sa AUL Stallion. Ngayon, Ayun. UST na. Yung mga kapano, those were the days. Circa 90. Sinabi mo, Kap, yung dating pangalan na paghalata tuloy sa edad. Dapat UST na lang eh. Kaya nga eh. Yun na yung... But again, yan po, hello po sa inyo. Happy viewing po sa lahat na nanonood sa atin, no? Sa ating mga social media platform. Napapanood tayo sa Rep Saldico Facebook page, Ako Bicol Party List Facebook page, sa Ako Bicol Online TV. At sa YouTube channel natin, Ako Bicol. Paki-follow or paki-subscribe na din po sa mga social media outlets na yan. Ayan, Valencia missing sa right corner. And in transition ngayon, ang mga Katayngan. Wala yung tira ni Yanson pero napunta uli sa kanya yung bola. Binigay kay Versales. Nice drop. Oh, that's Viralio rather. Sorry. Viralio, his first two-pointer if I'm not mistaken. Yes, coming off the bench. So tumutulong na din itong mga bench player nitong Team Katayngan dito, partner. So lamang ng 8 dito. Abante ng 8 itong mga taga-Placer. Escalano, what a pass! Good pass, good find. For Butuhan. That's the 5th point of Butuan in this game. And grabe yung pinapakita nito ni Escalano, partner. in Bastos terms of- yung pasang yun. Hindi nirespeto yung mga nasa gitna na depensa. Castro now to Palencia. Palencia, balik kay Castro. Castro, walang magandang tira. Binigay kay Escalano. Escalano, hesitation. Balik sa kanyang bola. Uy, mahirap yun for 5'8" guy. Ayan, easy finish on the part of Gallego Jr. Mula kay Yanson for Katayngan. And now, it's the biggest man on the floor trying to bring the ball down. Binigay kay Escalano. Escalano now. Sa corner naman, Palencia. Open for 3 pero nagdalawang isip. Balik kay Escalano. Escalano drives. Trying to dish it to Bulano pero Bulano wasn't too ready for that one. At eto, meron na namang Platoon substitution na Platoon naman. substitution. Oo, partner. Pasok na naman yung first 5 kanina. Oo, so balik sina Brillo, Tarosa, Cabahog, and etong si Gallego and Edrina. By the way, we have Gallego sa Placer and we have Gallego Jr. para naman sa Yes, sa So ito Katayngan. talaga siguro ang game plan nito ni Coach Edsel, partner.
para hindi mapagod yung mga players niya. Talagang platoon substitute. Oo. Binabalasa talaga ng gusto, no? Maganda yung play. But Legazpi couldn't finish with the board. Kasi kung makikita mo naman, partner, yung first, second unit halos pareho ng lakas eh. Tama. They can both sustain na kung kahit sino mang ipasok. So, yun ang nakikita ko dito. Yun ang gagawin talaga nila all throughout the game. Pero titignan natin come second half kung talagang babalasahin niya pa yan. Oo. At kung ano yung magiging complexion ng ating Gallego Jr. missing. And there goes Versales for the putback at na-foul siya doon sa taas. Kaya bibigyan ng 2 free throws itong si Versales. Tinawagan doon itong si Giselle Tarosa ng personal foul. Short yung unang tira nitong si Daryl Clark Versales. Same. Hindi in-adjust yung tira, no? Oo, partner, same result. Usually, pag ikaw yung nasa free throw line, pagka medyo malakas yung una, siyempre, hinahinaan mo ng konti. Tarosa will try to hit a 3. Wala pa rin, pero nandun si Brillo for the putback. Yun ang story ngayon, partner. Walang ka-box out itong Katayngan, partner, on that play. Oo. So, dapat talagang kung gusto nilang makabalik, kaya mga ano na yan, scenarios dapat makuha nila. Ano naman yung depensa, medyo maluwang doon for Brillo. Parang hinayaan niya na tumira doon nung Hinihintay niya yung bangga, partner. Hinihintay niya yung bump. Anyway, 38-46 po. 8 ang kalabangan nitong mga taga-Placer kontra dito sa mga unang nanalo sa ating liga. Ang Katayngan, nanalo sila kontra Kawayan kagabi sa ating opening matchup. By the way, Kawayan mapapalaban din mamaya sa ating third and final game ng ating day 2 dito sa District 3 ng Apo Bicol Camp Masbate. And Hendrina was called for a traveling violation for Placer. Kaya ito, nasa mga nakaputing ngayon ng bola. Nakabalik na rin si Cinco Flores. Versales magpipick. Titira si Cinco Flores. Short, pero nandun yung kanyang kampe. Kaya lang itong si Legazpi ay nakaapak na sa baseline. Medyo Kabahog in the middle. Hendrina almost making that last shot sa ating second quarter. And as we end the first half, we have 46 Placer, 38 for Katayngan. So, Coach, tingin mo ba makakahabol pa itong Katayngan dito sa Placer sa pagpasok ng ating second half? yes, partner, absolutely. 2 quarter pa yan. Just 8-point lead lang, partner, ang inahabol nitong mga taga-Katayngan. So, we'll see kung anong adjustments ang gagawin nila come second half, partner. Okay, so sige. Kaya mga kasurog, tutukan niyo po itong larong ito ha. Huwag kayong aalis. Kami po ay magbabalik. Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. At ito po ang Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Sambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Back to the ball game tayo dito sa ating day 2 ng Ako Bicol Cup Masbate. Ang tapatan ng Katayngan kontra Placer dito po sa loob ng Kawayan Municipal Plaza. And kasama niyo po kami, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. And we are about to start our second quarter. Pero bago yan, pasadahan muna ng aking kapartner dito na si Coach Paul ang ating halftime statistics. Yes, partner, for our halftime stats though for these two teams, bench points for Team Katayngan, we have 12, and kumpara mo, partner, sa 25 points doon sa mga taga-Placer. Kung mapapansin mo, yun yung platoon substitution na ginagawa nila, no? Tama. Points in the paint, di nagkakalayo, partner. So, maganda yung pasahan sa loob. 32 sa Katayngan and 30 naman dito sa mga taga-Placer. Turnover, mas aalagaan ng mabuti ng mga taga-Katayngan yung bola. 6 turnovers compared mo sa 8 naman itong mga taga-Placer. Fast break points, pareho lang, partner. Pag may opportunity, they are running. Talagang tumatakbo sila for that layup. And sa kabila naman, itong second chance points. That's why medyo nakabalik dito, partner, itong mga taga-Katayngan because of the second chance points sa kanilang binibilang. 13 kontra 8. So titingnan natin, partner, kung ano pang mangyayari this second half dito sa ating laro. So labanang Katayngan versus Placer. Medyo nakakaumos po dito ang Placer, but we'll never know kung ano mga adjustments na gagawin ito ng coach ng Katayngan. So tingnan na natin dito sa third quarter, partner, or the second half. 46-38 sa 8 po ang hinahabol dito ng mga Katayngan sa pagpasok natin sa ating second half. Again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa at malaking tulong din po siyempre si Congressman Jill Bongalon, isa sa mga representatives ng Ako Bicol Party List. And right now, mapupunta ang bola sa mga taga-Placer sa pagpasok natin dito sa second half. Alright, third quarter action. Ang mga nasa loob ay itong dalawang gwardiya ng Placer, si Endrida and si Gallego. Tarosa, Kabahog naman sa big guy, and itong si Brillo na may hawak ngayon ng bola. Binigay kay Tarosa mula sa side. Binago yung angle niya. So sabi niya, dito ako titira. At yun, successful naman itong si Giselle Tarosa hitting the first bucket dito sa ating third quarter. That's the 7 points nito ni Tarosa dito sa ating game, partner. So, abante naman ng 10 itong mga taga-Placer dito. Miss shot mula sa corner mula kay Galvez. At ito na ngayon ang mga taga-Placer. Mayroon ng mga opportunity para madagdagan pa ang kanilang kalamangan. Tarosa trying to hit another one. This time making it from the 3-point country. Grabe yun, Tarosa, partner. Opening frame pa lang nitong third quarter. Talagang nagko-contribute na ito sa kanyang team. Ay MVP yan sa Yes, Sesape 2022. Kaya di kalidad na player talaga yan. In the meantime, sabi ni Galvez, ako di kalidad na player din. Using the board on that sequence. 11 points na din ito, partner, dito sa ating game. Tama, Endrina now with the ball. Nakita si Brillo, but Brillo wasn't too ready for that high pass mula kay Endrina. That's para sa akin, it's a good entry pass na naman sana for, kaya lang parang wala silang eye-to-eye contact on that passing. Hindi lang ready doon si Brillo, partner, on that pass. Hindi niya nakita na papasa sa kanya si Endrina. Magandang pasante na pinapakita nitong mga taga-Katayngan from ito si Legaspi ba to? Si number 7, no? Or si Gallego Jr. Gallego Jr. Dropping it to Versales, and now Versales nasa free throw line ngayon after getting fouled. Ayun, lobong-lobo yung tira at pasok na pasok. That's 3 puntos, partner, ni Versales dito sa ating game. So nag-contribute din kahit papano ang Versales, pero he missed the second shot. At ito na ngayon si Endrina acting as the point guard for Placer. Ginugulo ni Roel and Endrina to Tarosa. At ayun, nagkabuhol-buhol yung pasahan. Cinco Flores, nakita na nasa unahan si Gallego Jr. Pero naagaw yung bola. Brillo! Gusto sanang ibigay kay Kabahog, but Kabahog
dumaking doon sa bola. Kala niya may natao sa Oo. corner, partner. That's why hindi niya Tama. hinabol. Oo, kaya hinayaan niya yung pasa na lumagpas sa kanya. Kala niya may tao sa corner na papasan si Brillo. Cinco Flores gets it to Galvez. Galvez fakes at lumapit sa ring at nakakuha ng foul mula dito kay Cabahog. Galvez will shoot 2 free throws. Right now we have a Okay, partner, may report tayo mula kay Miss Mabel with yung Placer Mayor partner, Mr. Eusebio Duman Jr. Mabel, pasok. Thanks ka pa, Morgan and Coach Paul. Kasama nga natin ngayong nag-cheer sa Team Placer dito sa Kawayan Municipal Plaza ang kanilang mayor na si Eusebio Dumuran Jr. Good afternoon po, Mayor. Good afternoon din, ma'am. Ayan, Mayor, tanong ko lang po, do you consider po Ako Bicol Cup as one of the stepping stone of your local players to be discovered in the Bicol region? Unang-una po, magandang hapon po sa ating lahat. No? Kami na mga Masbateño medyo island, nandito kami sa isla ng Masbate. And then, ito yung I think this is the first time na nagkaroon ng Bicol, ng Ako Bicol Cup na nangyari dito na pinagbigyan kami ni Congressman Saldico at sa lahat ng mga staff sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat din sa inyo at ito yung pinakamagandang stepping stone ng ating mga players ng Masbate na ma-discover din sila, mabigyan ng pagkakataon na maipakita din yung galing nila. Baka pagdating ng panahon kung medyo swertehin at may talento, makapunta po sa ibang malaking basketball league ng Pilipinas. Yan, thank you, Mayor. Mayor, baka may mga message po kayo sa inyo mga players ngayon para mas lalong lumakas po ang kanilang loob. Ang message ko lang po sa mga players natin, gawin lang ang dapat na medyo sportsman lang din lagi. Matalo, tanggapin lang natin hanggang kaya lang ang ating ipakita para ma-challenge din yun at gagayahin ng mga youth natin sa basketball, sa mga fans din natin. Good luck din sa lahat ng mga team po dito sa Masbate. Ayan, good luck sa Team Placer. Mayor, baka may mga gusto po kayong i-shoutout, batiin, go ahead po. Unang-una po ang aming pinakamamahal na governor, si Tony Ko. Aming vice governor na si Ma'am Olga Ko. Tapos dito kami sa 3rd District ng Masbate, yung congressman namin, si Congressman Tonton Ko, na very supportive sa lahat ng sports dito sa Masbate. Very supportive din sila. At nagpapasalamat din ako kay Congressman Saldico na hanggang dito sa kaduluduluhan ng Masbate po, sa bayan ng Placer, sa amin, kami lahat nag-i-enjoy sa naplano nyo na basketball league, Ako Bicol Cup, na nakarating din po sa aming lugar at kami po ay nabigyan ng pagkakataon na mag-enjoy din dito sa inyong naplanuhan. At maraming salamat din sa DCTV na nag-coverage nito na makikita din sa lahat ng aming mga constituents sa Placer ang live na laro ngayon. Ayan, thank you so much po, Mayor, and enjoy watching po. Ayan na muna ang latest dito sa courtside. Balik sa inyo, Kapa Morgan and Coach Paul. Maraming salamat, Miss Mabel Echegoyen, and of course, ang butihing mayor ng napapalabang na yon na Placer kontra dito sa Katayngan, Municipal Mayor Eusebio P. Dumuran Jr. Maraming salamat po, Mayor, sa mainit na pagtanggap ng Ako Bicol Cup dito po sa inyong probinsya. No? Okay, so sige, isa lamang po yan sa mga very supportive mayors ng ating Ako Bicol Cup Masbate. And of course, the Governor Gov Tony Ko. Ayan, maraming salamat po. And balik tayo sa laro. 54-47 po ang score natin sa ngayon at 4:34 remaining. Nakakalamang pa rin po ang mga taga Placer, and right now nasa free throw line si Giselle Tarosa. Yes, partner, that's a good pass on part of Indrina on the cutting Tarosa on that play, partner. But again, kanina as we talked to Mayor, partner, yung action talaga medyo nag-pick up itong may mini runs itong ginawa nitong Katayngan. But again, sinagot naman ito ni Giselle Tarosa sa kabila, partner. Ayan, so 9-point lead ngayon. Galvez, naghahanap na mapapasahan, itinira instead.
At kapos yung kanyang lean-in shot mula sa free throw line. Kaya mapupunta ang bola sa mga taga-Placer sa ating pagbabalik. And we have a timeout right now, Yes. Coach. Timeout, mga kataingan dito, partner. So, ceasefire muna daw kasi pag-uusapan nila kasi medyo lumalayo na naman itong mga taga-Placer dito. Kanina naibaba na nila yan sa I think 7 points right now, 9 points ulit. So, titingnan natin kung ano magiging adjustment nito ng mga taga-kataingan dito, partner. Ano sa tingin mo ang mas advantage itong koponan ng Kataingan kontra dito sa Placer? Nakikita ko yung Placer medyo mas organisado yung Yes, kanilang partner. or mas may sistema sila. Pero alam ko na ang Kataingan, hindi mananalo yan kagabi over Kawayan kung wala ring magandang or walang strengths yan. So as a coach, Coach Paul, ano ang sa tingin mo ang dapat nilang gamitin para makahabol na talaga at who knows, baka maipanalo pa nila ang laro ito. Yes, partner. So nakita ko, magbabase ako sa nakita ko kahapon, no, partner, yung magandang pasahan, yung magandang execution when it comes to transition, at yung talagang bright light sa kanila doon is itong si Cinco Flores. Nung magsimula na siyang mag-take over, partner, doon sa talagang pagmando sa kanyang mga teammates, ay talagang gumanda itong laro nito. At of course, Bergantin kailangan siya magpakita dito, partner, because sabi nga natin, he is the best player of that last game. So kailangan ipakita niya na talagang deserving siya dun sa spot na yun. At maging consistent of becoming at least one of the best players nitong Kataingan. Pero we had beautiful plays kanina. We had an alley-oop play for Tarosa. And nakabawi naman si Galvez on the other side. Pero this time, Kabahog committed a traveling violation malapit sa key or sa free throw line. At right now, it's Bergantin with the ball for Kataingan. And looking for a teammate, nakita si Galvez. And that's a free throw shot. A little fade away pero hindi pumasok. And right now, it's Endrina with the ball. Nakita si Tarosa. Tarosa will fire! Bang! Ayan, mukhang kampante na itong Tarosa in shooting those kind of shots mula sa labas. Take over mode na talaga ito si Tarosa dito, partner. At ayan, muntik nang maagaw for a possible fast break play. Pero nakabalik ang bola sa mga taga-Kataingan. And another platoon substitution, partner. Yung nga sinasabi natin, ito yung ginagawa dito. Itong Placer, partner. Anong advantage ng kumbaga, change 5? Ito kasi, partner, talagang pag gano'n ang ginawa mo, fresh legs talaga yung talagang papasok lahat. Ang buong squad. And sabi ko nga kanina, sa tingin ko pa lang dito sa lineup nitong Team Placer, partner, yung first unit and second unit kayang-kayang pantayan yung bawat isa, no? So talagang kahit sino naman equally talented with the first. So bibihira yung mga ganyang teams, partner, na ang first unit mo, second unit halos pareho kalakas. So and sabi nga natin, ito yung nakikita natin dito. So yun ang ginagawa ng coach. Siguro ito talaga yung game plan nila, partner, no? So and dun sa ang kagandahan noon, pag lima-lima yung talagang magkakasama, magkakaamuyan talaga sila dyan sa loob na yan. In the meantime, Valencia finds Escalano. Escalano misses mula sa corner. Na-rebound nitong si Butuhan at walang nagawa si Galvez for that putback. Now it's Cinco Flores. Binigay naman sa ilalim. At nahirapan doon itong si Versales. Merong tawag ng referee. Merong foul. Kung mapansin mo din, partner, for Team Placer, no? Itong second unit, ito yung mas explosive kumpara mo dun sa first unit kasi you have these two guards at the likes of Palencia and Exceliano. So, yun ang sinasabi natin dito, partner. And you have the biggest guy on the floor na si Butuhan to take care of the boards. Kaya lang yun, mamatay sunog ang pinitawan nitong si Ruel Bergantin. Kailangan na talaga magpakita dito ng talagang so, 9 na puntos na lamang po ang hinahabol dito ng mga taga-Kataingan at 1 minute and 31 seconds. Napakagandang play mula kay Palencia to Castro. And eye in the sky play. Galvez now with the ball. Bergantin sizing the defense of Palencia. Binigay kay Galvez. Galvez fires and hits it. First three-pointer of Galvez.
tatlo for Team Katayngan, partner. 3 3-pointers for Team Katayngan on this game. Escalano setting the play. Butuhan. Binigay sa corner. Palencia fakes. Nakita sa ilalim si Castro. What a beautiful play! Yun ang nakikita kong advantage talaga nitong Placer. Maganda yung execution palagi nila ng team play nila. Anyway, when it comes naman to talent, hindi naman talaga din papahuli itong mga taga-Katayngan. Pero right now, eto na naman in transition ang mga taga-Placer. At itong si Castro ay nakakuha ng foul. It's a foul on Richard Galvez. And ayan, si Castro nag-a-adjust dahil medyo, sabi niya, nakasilaw. Makikita nga natin na ayan, so let's see kung maipapasok niya ito. Miss yung unang tira. Last 33 seconds of the third quarter. Malapit na po tayong pumasok sa fourth and final cue ng ating game. Pasok yung pangalawang tira ni Castro. Yan, ikalawang puntos siya dito sa ating laro. And sabi nga natin, partner, talaga, kung makikita mo dito sa ating stat, very distributed yung points itong Placer, partner. That's why sabi ko, that's the team that is deadly, partner, yung mga ganyan. So sabi ko, first, second unit, kayang mag-produce, partner, dito sa ating game. The meantime, Pepito launches a triple. Maganda yung unang bitaw ni Pepito dito sa actually yung kanyang unang 3-point attempt. Valencia, inilapit ang bola kay Castro. Halos the same spot for Castro. And the same result, partner. Same result. Pero i-ano natin, i-recognize natin yung playmaking nitong Palencia, no? Yes, partner. Talagang hinahanap niya yung open man niya dyan sa... And very composed. So makikita mo, hindi siya nagmamadali. Although, pag nakita mo siya, talagang na-open. Ititira niya na, pero mas may open. I-dish niya. So yun ang maganda. Parang yun kasi yung purpose niya in, yung in dribbling and para ma-break yung, para ma-break yung defense. Gumalaw yung defense, magkaroon ng open man. At yun ang ginagawa niya all throughout this game. That's last 2 minutes yung third quarter, partner. Silang dalawa yung gumawa, itong Palencia and Castro. Yung una, yung alley-oop play, again, nakuha ni Palencia dito sa corner. He opted to drive, but again, dishes to Castro again, and dalawang beses nangyari yon, and that's a good thing for Coach Edsel, partner, na talagang kahit yung second unit niya nagko-contribute on this game. Tama. Sabi ko nga, equally talented and equally effective itong second squad. Na ang ginagawa nga nitong si Coach Edsel Vallena is platoon substitution. Okay, sino ba yung mga nangunguna sa ating scoring at sa ating statistics? Okay, partner. So for Team Katayngan, we have Fletcher Galvez, partner, with 20 points. At sa kabila, Giselle Terrosa with 18 points, partner. Yung mga big man ang talagang kumakana, Magandang pasa. And there goes Versales for the finish. Maganda yon mula kay Gallego Jr. So kailangan nila ng mga ganong klaseng plays. Yes, partner. Para mas makahabol na dito. 8-point lead ang kanilang hinahabol kontra dito sa mga Placer. Double team itong si double team si Escalona. Botuhan, umikot, tumira, pasok! Nice play for Botuhan. Now Pepito will try another 3-point shot. Wala. Naandun ang kanyang kakampi si Versales, pero malakas yung kanyang reverse layup. Ito na naman si Castro. Binigay niya sa kanyang point guard na si Valencia. Valencia now setting the play. Binigay kay Castro, pero mukhang short yung kanyang pasa for Castro na agaw ni Versales. Now it's Cinco Flores nailing it. And that's a elbow jumper for Cinco Flores. Yes, and kailangan na to, partner. Talagang dapat magpakita na dito. Ito si Cinco Flores and ito si Bergantin. Because this is the fourth quarter already. Valencia mula sa corner, wala. Rebound, Bolano to Escalano. Escalano fakes. Hesitation, Bolano. Nasa labas, tumira. Almost making that one. Na-rebound ni Gallego Jr. Gallego Jr. Mabilis na bumaba pero nandun ang depensa ni Escalano.
Right now, number 11 guy is Cose. To Versales! Wala! At wala ring foul. Ito na, tumatakbo ang mga taga-Placer. Balik kay Escalano ang bola. Binigay kay Palencia sa corner. Butuhan, almost losing it. Tumira ng 3! Tapos! Ayan, nag-agawan sa rebound itong si Castro at si Cinco Flores. Pero nakaapak yung paa ni Castro sa labas, kaya it will be Katayngan's basketball. So this is just an 8-point lead, partner, the Tama. part of Placer. This is anybody's ball game, coach. Yes, partner. Sabi nga natin, striking distance itong mga taga-Katayngan dito. Gallego Jr. trying to do a fancy pass. Oh, what a beautiful layup from that's number 77 guy, itong si Christian Palencia. Gonzalez gets a bump and a foul. 7 minutes and 29 seconds, 74-64. Sa foul ng Bologna. So, ipapasok muli itong si Galvez at si Bergantin for Cinco Flores and Cose. Papahingan muna dito, partner, si Cinco Flores. Tama. At again, sabi nga natin, ang pinasok itong ating kasurog player of the first game, si Bergantin, partner. Against Escalona. Bergantin dribbling with the left. Binigay kay Galvez. Galvez will fire and hit. Another 3-point shot. Yun ang maganda kay Galvez kasi big man siya pero mayroon din siyang tira sa Yes, labas. partner. And guess what, partner? 23 big points na itong si Galvez dito sa ating laro. Leading all the scorers sa Leading ating all the scorers. laro. Escalano. Oh. Merong nakita. That's an offensive foul, ano? Yes, Illegal partner. pick. Illegal pick. Illegal pick on the part of Butuhan ata. Butuhan. Oo, Butuhan. And may pagkakataon dito yung mga taga-Katayngan na mabawasan yung lead. They are just down by 7 right now, 67-74. Bergantin finds Galvez. Galvez will try to... Oh, that's... he was called for... what was that called? That's a double dribble. Double partner. dribble. Oo. Valencia now. Binigyan ng screen ni Butuhan. Nakita sa ilalim si Escalano. Escalano, nice move! Very wise play for Escalano. Hindi siya nagmadali. Pinatalo niya si Versales para magkaroon siya ng mas magandang tira. 9 points na ito si Escalano dito, partner, sa ating game. Oo. And that's a jump ball in the part of Escalano and Bergantin. So mapupunta ang bola dito sa mga taga-Placer. Oo, balik sa siya magkalamangan nitong mga taga Placer kontra dito sa Katayngan. Again, Katayngan is hoping to win another one. Hoping to have a second win dito sa ating liga. Ganda yung entry pass ni Palencia kay Cabahog, but Cabahog was fouled. So there's a blob on the part of Placer. There's an air play, partner, on their part. Oops! Mayroong offensive foul. Sobra naman, partner, Oo. yung tulak nito ni Cabahog kay Versales. That's a good L play, partner, on their part. Hindi nakita si Butuan on that dive sa ilalim. Tama. And now, eto, may magkakaroon naman ng pagkakataon ng mga taga-Katayngan na tapyasan ng Kalamangan. Pepito. Walang clear shot mula sa 3. Dahil nandun si Valencia. Pero this time, nakatira siya. Kaya lang, hindi pumasok. Na-rebound ngayon ang mga naka-blue, ang mga taga-Placer. Now it's Castro with the ball. Against Bergantin. Binigay sa corner kay Escalano. Escalano hesitates. Binigay kay Butuhan. Oh, 3 seconds violation ang itinawag kay Cabahog. Medyo nababad siya doon ng konti sa painted area. We have a substitution. Papalitan si Pepito with or Bailey Gaspi
5 minutes at 23 seconds remaining sa ating fourth quarter, partner. So medyo Palitan lang kasi oo. ng score eh. So kailangan talagang magkaroon ng run dito yung mga taga-Katayngan. Yes, partner. Kung gusto nilang manalo dito. And almost, that's the start of the run na tinatawag natin. Kaya lang na-miss yun ni Legazpi. And right now, Palencia. Merong tangan ng bola. Castro. Good pass. That's a good pass, partner. Nice recognition. Mula kay Castro. Nasabi niya, hindi naman talaga ako 3-point shooter. Ibibigay ko na lang sa big man ko kay Kabahog na tamang-tama naman. Nagka-cut. Sa mga oras na yon. Versales finds a way to put it in para sa kanyang kupunan. Katayngan. Castro now. Sabi niya, sandali. Tayin ko yung mga kakampi ko. Mag-isa lang ako dito. Valencia. Tumira. Tapos. Kabahog. Nakakuha ng mga Katayngan ngayon ng bola. Legazpi nahirapan. Pero nakakuha ng foul. There's a foul on number 16, guy. That's Castro. Ayan, 4 minutes and 14 seconds na lang. Siyam ang kalamangan ng mga taga-Placer. Bergantin to Cinco Flores. Nasa corner, tumira si Galvez. Almost making that one. Andon si Legazpi to save the day. At nakakuha pa ng foul. So it's going to be a 3-point play opportunity for Katayngan. With Legazpi now on the floor. Or on the, behind the free throw line. Ito na, partner. Medyo nakakabalik na dito itong mga taga-Katayngan. Chance for Legazpi. But again, miss partner on that free throw. Failing to complete the 3-point play opportunity as Legazpi. Now Palencia directing the play for Placer. Binigay kay Tarosa na pumasok na din dito sa larong ito. It's been very... sinubukan talaga ni Castro ng tumira sa tres. I think may tira din siya. Kaya lang di pumasok yung kanyang attempt. Kailangan capitalize ito, partner, ng mga taga-Katayngan dito. Bergantin, dinoble team. Nakita si Galvez now kay Cinco Flores ang bola. Cinco Flores ang hanap ng mapapasahan. 3 seconds violation. 3 seconds violation naman sa kampo naman ng mga taga-Katayngan. Labas dito, partner, si Butuan. At babalik itong si Brillo for Team Placer. At si Scarbo na daw, sabi ng mga taga-Katayngan. Because partner, ayan na nga, sabi nga natin. I think they will talk about their defensive stop on this play, partner. 3 minutes 27 seconds. Pito lamang ang kalamangan. Pito lang ang kalamangan. Very manageable yan, partner. So ito lang, kailangan na lang mag one stop dito. And then on the other end, kailangan nilang makabasket. And then play defense ulit sa kabila para makabalik sila dito, partner. So on the part of the Placer naman, they need to be very careful in securing the basketball. Yes, para masiguro na nila yung kanilang kapanalunan dito sa larong ito. Again, ito po ang Ako Bicol Cup Masbate, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Siyempre, malaking tulong si Kong Jill Mongalon dito po sa atin. Tayo po ay napapanood sa ating mga social media platforms. Ako Bicol Online TV, Rep Saldico Facebook page, Ako Bicol Party List Facebook page, and siyempre pa sa ating YouTube channel. At meron din tayong sa TikTok. Castro with the ball. Inidepensa ni Versales. Now Palencia tumitingin ng mapapasahan. Nakita si Kabahog. Kabahog misses. Galvez may tanga na ngayon ng bola for Katayngan. Bergantin pinasa kay Cinco Flores. Nakagawa ng magkakampi Versales and Galvez. Miscommunication on the part of Versales and Galvez, partner. Halos magkasabay na papasok sana yung dalawa. Sayang yun. Good stop sana on their part, but the turnover naman sa kabila. So they need to stop this one. This attack from Tarosa. Tarosa now. Going strong to the hoop at binigay dito kay Brillo. Napaka-composed, partner. Ito ni Brillo on that drive. Tama. Parang napakadali lang sa kanya yung tirang yon. Galvez. Versales fakes.
Snaps it to Legaspi. Legaspi misses. And now it's Placer's basketball. Brillo bringing it down. Binigay kay Palencia. Palencia now, nasa gitna. Nasa harap niya si Cinco Flores. Brillo with the screen. Palencia with dribbling with the left hand. Now it's Cabahog at the post. Cabahog. Binigay sa kabila. Tumira si Castro. Wala. Pero nakuha ni Cabahog ang bola. At nako, nahuli yung kanyang opensa na illegal. Offensive foul ang itinawag kay Cabahog. He was just trying to get a bump. Ano? Kaya lang medyo napalakas. Okay, 71-80. 9-point lead for Placer. Bergantin now with the ball. Less than a minute to go. Cinco Flores nails a three! That's a very needed three partner on the part of Cinco Flores. And that will cut the lead into 6 partner. Oo. Mabubuhayan doon ng mga taga-Katayngan. Cinco Flores bringing life back to this team with that 3-point shot made. Ayan. Ito. 1 minute 49 seconds remaining at ito nakikita natin sa screen yung kampo ng mga taga-Katayngan. Yung iba nagpapahinga, yung iba nag-uusap, yung iba naman nakikinig sa kanilang coach. So, anim lang yan, partner. Anim lang yan. With 1 lang. minute and 49 seconds remaining. Tama. Kaya napaka-importante talaga yung 3-point shot na binitawan ni Cinco Flores. Ito, kailangan nila dito, partner, ng isang stop for them. So again, get back on this game, partner. Pero tingnan natin kung ano ang drinon nito ni Coach Edsel for Team Placer, partner. Oo, tingnan natin. Masusubukan din yung composure nila dito. Kasi parang, siyempre pag ganito na mas manipis na yung kanilang lead, parang sila na yung under pressure at this point in time. Pero hindi natin yan nakikita dito kay Palencia. Parang relax lang siya at very composed. Castro, binigay kay Brillo against Galvez. Brillo trying to penetrate sa baseline, pero nabitawan ang bola at again, there's a blob, an L play again, partner. Valencia, Tarosa overshoots, pero nandun si Brillo for the rebound. Possession pa rin nila. Brillo sa the shot clock, partner. Ayan, nangangalabaw. Malakas din yung tira at good stop on the part of Team Katayngan, partner. Wala ng shot clock doon. At ngayon magkakaroon sila ng pagkakataon to cut the lead down to 3 or even 4. Oo, partner. Ang importante, matapisan nila yung Kalamangan dahil wala, pababa na yung oras natin. 1 minute and 20. Now Bergantin setting the play. Kapit po kayo. Ito na. Galvez will fire! Bang! Pasok! Ang tira ni Galvez! 3-point lead na lang! 80-77 at 1:06 remaining. Now Placer needs to retaliate. Titingnan natin kung anong gagawin ni Palencia. Palencia penetrates. Iniwan kay Tarosa ang bola. Brillo! Missing! Oh! What a miss! Rebound. And that for Katayngan for Bergantin. Samantalang miss shot naman at na-foul pa itong si Castro. Sayang yun, the part of Bergantin, no? Oo. Control niya na yung bola. But again, ito si Castro. Makulit din never give up on that play. Importante ang free throw ito. At alam yun ni Castro kaya walang sabit yun. Ito, kailangan natin ng jumper dito for both teams. Crucial yan, partner. Crucial free throws for Castro. So it's been very vital para sa team na to. Oo, nung last 2 minutes, sabi ko nga, nung nakaraang quarter, talagang ito at si Palencia ang nagtimon doon sa last quarter na yun. Pasok yung dalawang tira, balik sa 5 ang Kalamangan at under a minute to go, 49 seconds. Grabe yung kapanghinayangan nitong si Bergantin doon sa possession na sana nila, no? Talagang inuulit-ulit niya eh. Nakuha ko na eh.
Ganun talaga. Hindi mo rin talagang nandun lagi yung opposition, you get the rebound, nandun yung depensa o yung pagpawi ng kalaban. Hindi niya lang, wala lang siguro sa tamang posisyon to secure the ball. But again, partner, sabi nga natin, napakalayo pa nito. 49 seconds, 77 to 82. 5 lang ito, no? So, ang gagawin lang dito, make a basket and then on the other end, make a stop. So, manageable na manageable. Mag-o-opt ba ng 3-point shot again itong mga taga-Katayngan dito sa possession tingin ko, na to? partner, sa tingin ko. But Kasi for okay me, naman yung 3-point shot nila di ba? But for me, I will just play. I will run my play. Kung 2 points, walang problema. Kung sasabihin ko naman sa players ko, kung open talaga yung 3-point na yan, why not, no? Basta wag natin pilitin. Because 2 points, tama. tapos 3 lang ang magiging lamang. Didepensa tayo. And there's a big chance pa rin naman na makabalik sa atin yung bola. Tama. So, whatever the opportunity brings, yun ang punuan nila. Yes. So, wag lang pilitin kasi medyo pag minadali yan, doon magkakaproblema itong mga taga-Katayngan dyan. Ayan. Cinco Flores. Bergantin, malapit sa midcourt. He needs to be careful. The horns play, partner, on the part. Good pressure on the part of Galvez fires another 3! Yun lang, Muntik short. na! Pero Muntik na. na-rebound ni Brillo. But there's a foul on the other end. Merong foul. Alas di ko na marinig yung mga Pero good trap on the dito part ng of red. Team Placer. Tama, Trapping Bergantin. Kasi alam nila na talaga siya gagawa ng play na yon. Maganda yung depensa nila doon. Muntik na nga ma-steal ni Cabahog on that play, partner. Oo. Okay, so it's But going to be... wala pang penalty itong mga taga-Katayngan, partner. 31 seconds remaining. So kailangan nilang i-foul yan. Oo. Ayun na, narinig kanita ni Versales. Wala pa din naman sa penalty, kaya okay lang din. Natapyasan ng konti yung game clock natin. 28 seconds remaining sa ating ball game. 21 seconds, so 7 ang diferensya. Sa shot clock at sa game clock. Merong whistle. Nagreklamo itong si Brillo sa referee. Sabi niya, naibigay ko na ba't tumawag ka pa rin ng foul? So penalty na dito itong mga taga-Katayngan. 2 free throws for Brillo. Yes. Pasok ang unang tira. This will seal the deal for Placer. Ayan, talagang sigurado siya sa pabanda niyang free throw. Kaya yun. Bergantinao. Nasa harapan si Castro. 17 seconds remaining in this ball game. Bergantin. Naghahanap ng mga shooter. Galvez. Pasok ang tira! May buhay pa ang mga taga-Katayngan. 70. Ayan. With Galvez making another 3. 4-point lead at 4.9 seconds remaining. Ano ba ang chance nito, coach? For Katayngan. Ito, partner, kaya ano na lang dito ng mga taga-Katayngan is talagang ma-steal yung bola na yon and makatira pa, no? But again, this is a 4-point lead. Wala naman tayong 4 points. So, slim yung chance, pero go for a steal. A quick 3-point will do, and a quick 3-point, and then after that, foul tayo. Gusto pa nila stretch, partner, yung game. That's a difficult task for... a quick 3-point, go for a steal muna bago yung foul. Go for a steal pag wala talaga, foul na lang. Tama. That's a daunting task for Katayngan at this point in time. Pero matindi itong si Galvez, who's been leading all the scorers sa larong ito. Talagang bringing those kind of shots. If I'm not when they needed mistaken, it the partner, most. 29 big points na ito, si Galvez dito. I think talagang nagmatter yung pagiging late nila, partner. Yun na, isa din yan, partner, siguro.
So siguro kung naka-warm up tong mga to. Oo. Magiging iba yung complexion. Volano, Valencia. So wala na din. Wala na din. Okay, so that's it. Placer will be winning this one with a 4-point lead over Katayngan. So, 1-all na yung Katayngan dito. Matapos nilang manalo kagabi sa Kawayan. But Placer will have their first sweet victory dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. So, congratulations sa kupunan ng itong si Coach Edsel Baliena, ang kupunan ng Placer for winning their first game dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. As we take a look at some of the highlights, pag-usapan natin ano nga ba, bakit natalo dito yung Katayngan? Ano yung mga obvious reasons? Yes, partner. Masasabi nga natin, yung talagang yung pagiging late, no? Minsan, there's a big factor or effect kapag naglalaro kayo, no? Kasi sabi nga, yung warm-up talaga when it comes to physical sports like basketball, kailangan talagang malusin up ka. Kasi yung mga as an athlete, yung mga muscles natin medyo stiff yan, so kailangan ilusin mo. So to have a better physically, performance. dapat parang ano din yan eh, 'di ba? Sasakyan. Kung gusto mo mag long drive, kailangan mo siyang kailangan mo siyang i-kondisyon, no? So that's why yun ang ginagawa natin. Again, sabi nga natin, that's only a 4-point lead, partner. So may technical free throw kanina. So kung walang technical free throw, 3 lang yan. So may difference pa rin. But again, so talagang nagmatter yung pagiging late nila. So they have to take it as a lesson for itong game na to. And other teams dito po sa Ako Bicol Cup. Kasi ano po tayo, medyo strict po talaga tayo when it comes sa oras. Yes. Talagang kung ano yung oras na ibinigay, dapat 15 minutes or 20 minutes or even an hour, dapat nandun ka na para mas preparado ka. Physically, makapag-warm up ka, makapag-stretching ka, and mentally, magkaroon ka ng feel about the game. Ano yung magiging mindset mo as an individual player and as a team para magkaroon ng magandang impact when it comes to the game for the game time. Ano? And of course, sabi nga natin, great players talaga. Pag makita mo may laro yan, 30 minutes, 1 hour before the game, nandiyan na yan, nag-shooting yan. So they're feeling the court, they're feeling the feel sa tira nila. So that's a big thing, partner, for basketball players to sabi nga natin, be on time lagi. Tama. So again, basta hinihintay na lang natin yung ating magiging kasurog player of the game, partner. But again, maraming salamat po. Nandito tayo, partner, sa Kawayan Municipal Plaza, dito sa Kawayan Masbate. Sa lahat po ng gusto pang humabol at manood, maglalaro ang inyong kupunan, ang Team Kawayan kontra sa Team Palanas, partner. So good luck sa kupunan ni Mayor Edgar Condor. So, ayan, sabi nga natin, ang kartada nila 0-1 kasi tinalo sila ng Katayngan kahapon. Yung ating opening game, partner. Mabawi yan siguro sa ngayon. But yung pinakita nila doon, napakaganda. No? Yung opening frame, napakaganda nung pinakita ng Kawayan doon. But again, sabi nga natin, mas talagang nagbunga yung ng Katayngan on that game. Yun naman ang hindi nagawa ngayon ng Katayngan na humabol dahil nga nalamangan sila kaagad ng double digits sa early goings ng game. Kaya yon, they fell short. Pero ganun pa man, nice game, good game on the part of Katayngan. Again, this league is brought to you, of course, by Ako Bicol Party List, partner, Rep Saldico, and of course, the men and women of Ako Bicol Party List, partner. Tama. And binobroadcast po ito ng IMBC. Makikita nyo sa yung mga screen sa right upper corner ay merong IMBC. Ang ibig sabihin po niyan, Infinity Media Broadcasting Company. Yung mga bosses natin dyan, si Ma'am Russell Oreta, and yung technical head natin na si Christian Calleja.
And of course, our Commissioner, Lloyd Rivera, the Assistant Commissioner, Pino Rivera, hello po sa inyo, boss. Alam ko, nanonood sila ngayon. Sina Preschard. Preschard also. Yung On Brothers. Ayan, magandang gabi po sa inyo. Magandang hapon po. Oo, magandang hapon po sa inyo natin. Allow me also, batiin ko yung mga taga Kamsur din na nanonood. Back to basic basketball. And all, of course, yung Pag napunta ba ako doon, pwede ba akong makipagpapawis sa inyo? Oo, talagang automatic yun. Ano yun? And yung grupo ko din. Ano yung sa'yo, yung back to basic basketball. Oo. Yung sa akin naman, yung RPG, yung relocation papawis group dahil doon kami sa Anislag relocation. Meron kaming mga kagrupo at regular nagpapapawis. Okay, so we're just waiting for our cue na iba to sa ating courtside reporter. I think it's going to be Jessa who will be having our Kasurog Best Player of the Ball Game. Sino kaya mga candidates? Nakita ko si Castro. Sa tingin ko, isang magandang candidate for the best Kasurog Best Player of the Game. And of course, Escalona, partner. Maganda din yung pinakita. And of course, itong si Kabahog. So maganda. Kung mapapansin mo, kung mapapansin mo, napaka well distributed ng points itong mga taga-placer dito. But again, titingnan natin kung sino pa rin. As you can see, some highlights. Ito, si Palencio, maganda din yung linaro dito. Sabi ko nga, napaka-compose na guard. And, so, maganda ang pinakita dito ng mga taga-placer. That's why they came up with a win. So, titingnan natin kung magtutuloy-tuloy yan in the next coming day. So, this is just our day 2 partner dito. So, again, magsama-sama po tayo again sa ating third game, Kawayan versus Palanas. But again, kasama nyo dyan mamaya si Coach Paul Sepi pa rin and si Wally Jan Banselier. So ako, off na muna ang inyong kapa Morgan at ibabato ko na ngayon kay Miss Jessa May Navales with our Kasurog Best Player of the Ball Game. All right, thank you so much, Kapa Morgan and Coach Paul. So now, here with me is the Kasurog Player of the Game from Team Placer, jersey number 12, Giselle Tarosa with 18 points. First of all, congratulations for being our Kasurog Player of the Game. How does it feel na naipanalo nyo yung first game nyo dito sa Ako Bicol Cup Masbate? Unang-una, nagpapasalamat muna ako kay Lord. Binigyan mo niya kami ng lakas na ipanalo itong game na to. Masaya. Kasi nakuha namin yung binigay ni coach na mga plays at unti-unti yung nagbubuo yung chemistry namin nasa team. Siyempre, masaya. Ayan, congratulations for winning this game. May gusto ka bang pasalamatan or i-shoutout sa mga taong nasa likod ng team nyo? Una-una, thank you kay Mayor na sumusuporta sa amin at sa team at sa coach namin and sumusuporta ng mga kaibigan namin dyan at sa pamilya ko. Alright, congratulations once again to our Kasurog Player of the Game, Giselle Tarosa from Team Placer. Kaya naman mga Kasurog, keep on tuning in sa aming official Facebook pages of Ako Bicol Cup Ako Bicol Party List Facebook page, Ako Bicol Online TV, and Representative Zaldico. We are also on TikTok and YouTube via Ako Bicol Cup. At sabay-sabay nating pakaabangan ang last game for tonight sa pagitan ng Team Kawayan versus Palanas. This is Jessamine Navales, your courtside reporter.
Dito sa mga taga-Kawayan, points in the paint partner, medyo lamang dito ang mga taga-Kawayan with 20 kontra 18 lang dito sa mga taga-Palanas. Turnovers, halos pareho partner, 12 turnover per team nung nakaraang half. Fast break points, mas lumamang dito ang Kawayan, mas naipupush nila yung bola at i-convert nila yung fast break na yon, 14-10. Second chance points, halos dikit partner, that's why ganyan kadikit ang ating ang scoring. Sabi nga natin, numbers won't lie. So, titingnan natin kung ano ang magiging adjustments ng dalawang kupunan na ito at kung sino ba talaga ang makakaungos dito sa ating third and last game, partner. So, again, that's the story of the game, partner. Yes, yun na nga, partner. Very evident. Si Edward Iramis talaga erupted during the second quarter talaga, hitting those 3-point shots and those fast breaks po. Yes, partner. Fast break points talaga. Yun ang medyo nakaungos dito on side ng Palanas naman. Dito sa Kawayan naman, hindi pa masyadong umiinit ang kanilang leading scorer kahapon na si Bastismo, partner. Yes, partner. And for sure, yun na nga yung sinasabi natin, come second half talaga, yung pagkawala nitong si Roger Caytuna. And also we'll see if Alferez will be the go-to guy pagdating dito sa Kawayan. And tingnan natin, come sa ating third quarter. At may bago ditong salta din. Itong si Exelier Corsega, partner, pinasok na din for Team Kawayan. At same suspects naman dito sa mga taga Palanas, partner. Yes, tama ka dyan. Yan na si number 19, Espina against Bastismo. What a pass, Alegre with the fake. Binigay dito kay Ariscon using the left hand. Bitiza Navales and Alegre. Battling it out pero si Alegre, what a crossover. And si De La Serna, sabi niya, saman kita, brother. Good help on the part of De La Serna. So, baseline inbound na may bibigay dito for Team Palanas. So, ang maglalabas dito ay si Alegre. Espina at the corner. Squeezes in with a teardrop. Bitizian. Alferez with the board. Ito si Alferez, binigay dito kay Bastismo. De La Serna with the fake, with the hook pass. Nabitawan ni Corsiga ang bola. Good intention on the part of De La Serna on that play, partner. Jansson momentarily open but he opted not to take that shot. Iray wants to take that shot. Misses Alferez with a behind the back dribble. Burning rubbers. Alferez in and out dribble. But there is Alegre to intercept the pass. Navales, short jumper, bitis yan. And yun na nga, nahuli itong si Espina na tinutulak itong si Corsiga and commit sa foul. Medyo malaki kasi itong si Corsiga kumpara dito kay Espina, partner. So wala na siyang nagawa doon at talagang hawakan na lang itong si Corsiga. Yan na si De La Serna with a short stop using the glass. Ito, partner, kailangan mag-double time dito ni De La Serna. Sabi nga natin sa pagkawala ni Caytuna, partner, siya talaga ang maasahang big dito for Team Kawayan. Yes, tama ka dyan. Yan na si Alegre. May pick na binigay si Ariscon. Alegre. Taps it up to Espina against Espina. Bitis ang tira. Sapa lang inabot ni Navales. Navales. Bastismo with a left hand. Grabe yung partner. Sapan na yun ni Jansson. Helter-skelter basketball ang pinapakita ng dalawang teams. But then again, what a block, partner dito kay Ulysses Jansson over dito kay Bastismo. Akala niya talagang free na siya doon, partner. Natakot ako doon. Natakpan si Bastismo on that play, partner. Na si Alferez, what a pinpoint pass. Corsiga, gandang pass sa partner. And the finish, sabi ni Corsiga, tatapusin ko na to. Pero medyo nagulat pa siya doon sa pasa na yan. He was not expecting that. Jansson loses the ball. Iray for 3. Short on that partner. Alferez with the board. Good pass on the part of Alferez to Navales. Good find. And napatawag kagad ng agang timeout itong Palanas because may mini run itong Kawayan na pinapakita. So this is a 7-point lead with 7 minutes and 38 seconds remaining sa ating third quarter. Yun ang dapat nilang gawin. No? I-capitalize naman nila yung pass break na yan. Kasi nga, sabi nga natin, without Roger Caytuna, medyo bibilis itong kupunan na ito, partner. No? But again, for Team Palanas naman, ito, medyo naging maalat yung pasok nila dito sa third quarter natin. That's why
That's if I'm not mistaken, that's 6-0 run, partner, on the part of Team Kawayan against Palanas. So, dito, titingnan natin kung ano ang magiging adjustments itong mga taga-Palanas. And for sure, ito sabi dapat mag-step up dito din yung mga ibang players, partner, in terms of scoring. Kasi kanina, yung talagang bumuhat dito sa Team Palanas is yung mga bench players nila, in the likes of Eramis and also itong si Iray. So, ito, back to the ball game tayo. Yes, with 7 minutes and 38 seconds remaining. Yes, isa ding spark plug pagdating sa Palanas. Si Edward Eramis is now in the lineup. Bale, he will replace number 66 na si John Alegre. Yun na nga. Ito, isa pa partner na talagang panaka-naka ang puntos sa si Pepito. Si Pepito, yan kung makikita mo, pinakitaan doon ng 2-2-1 na press itong Palanas. But naitawid dito mga taga-Palanas. At andito nga si Pepito for 2 free throws. That's a foul on Alferez. Pepito missing the first free throw. And syempre ang Ako Bicol Cup ay atid sa inyo ni Congressman Saldi Coat ng Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa, and also si Congressman Jill Mongalon. Maraming salamat po sa pagsuporta. Sayang ang putback yun. Pepito again coloring the board, pero ginulo siya ni Navales, and ang bola mananatili dito sa Palanas. That's 2 points for Espina. Coming from a pass ito ni Eramis. Intercepted. Bastismo flying high with the drop. Alferez binigay ng Navales. Yan na si Eramis. Eramis wants to challenge De La Serna. What a move, pero bintis yan. Gandang galaw yun, partner. Medyo illegal pick. Hindi lang nakita ng ating mga referees. Tinulak ni De La Serna itong si Pepito. Nevertheless, nakascore itong Palanas, and now the lead is now 3 points with 6 minutes and 35 seconds remaining sa ating third quarter. Bastismo swings the ball. Alferez for 3. No good. Bastisto again with the board. Short jumper. Automatic 2 points yan, partner. 6 points itong si Bastismo dito sa ating laro. And of course, sa kabila naman, itong si Eramis, partner, 11 points na coming off the bench. So maganda ang pinapakita nito dito sa ating game. Pepito wants an isolation dito. Kay Alferez, hands it off to number 19 na si Alan Espina. Eramis, corner 3. No good, Pepito. Natapik ang bola. And ang possession mapupunta sa Kawayan. Ito yung ginagawa nitong Kawayan, partner, in terms of defense. Talagang tinatao na nila. Once na may screen, nagsiswitch lang sila ng tao. So that's why medyo nahihirapan itong Palanas dito. Bastismo, what a pass kay Corsiga. Even though medyo mababa ang scoring ditong si Bastismo, he is finding his open teammates, partner. Yun yung maganda naman for Bastismo. And also, he is defending well. Yung mga guards, kita dyan, muntik na makaagaw. Walang kapaguran, partner. Na mind you, back-to-back teams. Kapon may laro, ngayon may laro ulit. So talagang walang kapaguran itong batang to. So kudos to this guard ng Kawayan na si Bastismo for playing an awesome game today. Espina wants a pick. Espina, pull-up jumper. Sayang mintis yan, De La Serna with the board. Ayan na si Bastismo. Bastismo stopping and popping for 3. Come on! Grabe naman yung confidence ng bata, partner. He could have been drive that shot, pero he opted to stop and take a jump shot dito sa 3-point shots. Yes, at ayun na. Lobo na sa 10 ang kalamangan itong mga taga-Kawayan dito. At mayroon ng 9 points itong si Bastismo dito sa ating laro. Yes, tama ka dyan. And this is the biggest lead so far ng Kawayan. Yan na si Eramis sa ilalim. Dinukot, mintis. Pepito again. Pepito, follow-away jumper. No good. De La Serna with the board. Pero, yun na nga. Natawagan
ng offensive foul itong si De La Serna dahil sabi niya sa mga referees na pinahawakan daw siya. So yun nga, at nahiwas-hiwas nga ito si Yamson, partner, on that play. So ang maganda kasi no gawin, partner, wag mo na talagang iwas-iwas sa taas. Kunin mo na lang yung bola, ibaba mo. Ang reklamo naman siguro ni De La Serna, kasalanan ko bang matangkad ako? Yes, tama ka dyan. And batiin ko nga pala ang aking mga anak partner, si Juan Carlos Bachiller and si Franco Miguel. Salamat sa panonood. And si Ate Ami who is watching. Ate Ami, maraming salamat sa pag-guide sa mga kids. And syempre, ang Ibalong Magayon Aqua Glider Swim Club headed by Coach Weng and yung parents. Magandang gabi po sa inyo and salamat po sa pagsuporta. At balik ang bola dito sa mga taga-Palanas. So may opportunity sila, partner, to cut the lead down to 7 or 8 points. Yan na si Pepito. Navales with the steal. 5 against 2. Navales stops. Binigay dito. Bastismo for 3. No good. De La Serna. Yan na. Bawal yun. Violation yung partner. Yes, partner. At tumama na rin siguro yung bola sa labas. Ito, 43-33. 4 minutes and 20 seconds remaining po dito sa ating game. Mga dyan, this is the biggest lead so far nitong Kawayan. Ayan na. What a move, partner. Pero mintis ang tira nitong number 66 sa si Alegre. Naubusan ang real estate. Itig si Corsiga at si Navales and ang possession mapupunta dito sa mga naka-sky blue. John Alegre shooting 3. Nasapal yun, partner. Good defense, partner, ni Corsiga. Shot clock is at 4. So balik ang bola pa rin dito sa mga taga-Palanas. Baseline inbound. So medyo pinipilit ni Alegre, partner, yung mga tira na yun. No? So hindi nyo naman kailangan gawin yun. Yun na nga, partner. And well defended siya ng mga time na yun. And syempre nagmadali dito si De La Serna. Medyo nanggigigil. Mabalik tayo dun sa tira ni Alegre. Na yun na nga. That's why papalitan siya dito, partner, ngayon ni Yes, Iray. tama ka dyan. Si Iray na alam naman natin na very passive and also can score. Eramis binigay dito. Ariscon with the baseline. Shoot yun, partner. Talagang automatic yun kay Eramis. Automatic. 13 points, partner. Ito si Eramis dito sa ating laro. Coming off the bench. So, Alferez, Bastismo. Navales with the elbow jumper. No good. Iray with the board. Good box out on the part of Yanson. Ayan na si Eramis with the fake. What a move, partner, pero mintis yan. Nakuha niyang board. Iray using the glass. Ito talaga, partner. Ito yung talagang combo guards Yes. nitong Team Palanas. Itong dalawang ito. Itong si Iray at itong si Eramis. Masa nandyan sila talaga yung energy, partner, talagang tumataas for Team Palanas. Yes, tama ka dyan. Once this guy enter the court, talagang yung intensity ng Palanas na iiba. Pero sabi ni Corsiga, ako bahala dyan, mintis yan. Rebound itong si Jimmy Ariscon Jr. Eramis again with the mini alley-oop, pero medyo may nagmadali. nahuli, oo. Pwede niya naman ibaba yan eh. Mukhang nakaramdam ng cramps itong si Alferez, partner, dun sa sequence na yon. At huli naman si Yanson on that foul dito kay Bastismo. At babalik itong si Bregondo, partner, for Alferez na nandun siya sa side kasi mukhang ano na ng cramps. Bastismo missing his first free throw. Pero kahit papano, partner, talagang unti-unti na gumaganda ang opensa ni Bastismo. And credit to his aggressiveness that led him to a good offense sa pagdating dito sa third quarter natin. Intis pa rin, partner, yung ikalawang free throw na yon.
And this is just a 7-point lead. Iray wants to take the 3. He shoots the 3. Misses the shot. De La Serna binigay kay Bastismo. Bastismo with the crossover. Sayang ng partner. He could have been taking that shot bago lumapit yung defender. But he opted to drive to the basket. But nevertheless, nasa free throw line siya at foul siya. Substitution. And this is not a good sign on the part of Kawayan dahil hindi maapak ni Alferez yung kanyang kaliwang paa. Yes, partner. So sabi nga natin, a while ago at the early goings of our game, nawala itong si Roger Kaituna. At ngayon, this is a big development for Team Kawayan, partner. Kasi yung talagang kanilang isa din sa mga main guys nila na si Alferez ay nasa gilid at may iniindang sakit. Kaya si Bastismo, pull-up jumper. Sabi ni Bastismo, andito pa naman ako okay lang. So that's a good jump shot on the part of Bastismo. So 48-37, 1 minute and 15 seconds. Kaya si Pipito, wants to attack, drops it off to number 25 kasi Ariscon Jr. Espina, what a pass kay Pipito sa ilalim, partner. Good positioning on the part of Pipito and good find on the part of Espina, partner, for that play. And grabe dito si Pipito, partner. He has 8 points, partner. 8 points. That is hard-earned 8 points, partner talaga. And he completes a 3-point play with 9 points. So very, very vital talaga coming off the bench. Itong si Pipito. And a new guy is coming in the place of Iray. Si Ibanez pinasok. Dahil siguro pagpapahingayin dahil sa fourth quarter talagang totoo na ito si Iray and si Eramis connection. Bastismo for 3. In and out. Rebound ni Ibanez. And si Pipito missing that shot. Bastismo 3 against 2. Binigay kay Bergoglio. Sayang ng partner. Pasa. Sayang si Bergoglio, partner. Hindi niya kasi nakita talaga. Or maganda rin ang depensa rin makita ni number 25 na si Ariscon. Kaya hindi ready din dun si Corsega, partner, dun sa pasa na yun Grabe yung lakas ng pasa nito ni Brigondo. Yan si Loon at the post. Binigay dito kay Espina. Espina attacking Bastismo. 4 to shoot. Ariscon shoots the 3. That's an air ball. Good recognition pa rin on the part of Ariscon doon sa shot clock na yun. 7 seconds remaining dito sa ating third quarter. Good stop on the part of Ibanez. At napaaga naman yung tira doon ni Espina at wala na tayong oras. Yan na po, 48-40 sa pagtatapos ng ating third quarter. Nakalalamang pa rin dito ang Team Kawayan. Yes, at again, trailing lang po ang itong mga tagapalanas dito. Tama This is just an 8-point lead, partner, coming into the fourth quarter. This is a very manageable lead. Yes, and sabi nga natin, striking distance lang yan. Tama ka dyan, galing sa 10, binaba sa 8. So tingnan natin if Palanas will adjust dito sa mga speedsters dito, lalo-lalo na si Bastismo who is scoring at will ngayong larong ito. Yes, partner, so siguro kung ako, for Team Palanas, no, talagang ito na ang papabantayan ko dito. Itong si Bastismo, dapat i-eliminate na nila itong si Bastismo dun sa positioning niya, no. Kasi mayroon naman silang mga guards sa mabibilis din on the part of Palanas, partner, who can guard this Bastismo guy. Pag hindi nila na-stop yan at magtuloy-tuloy dito sa fourth quarter ang pananalasa nito ni Bastismo, may kalalagyan itong Palanas team, partner. But again, sabi nga natin, good development. Wala yung Roger Kaitunaw. Medyo nakaupo ngayon itong si Alferez. So dapat i-capitalize ito ng mga taga-Palanas. Kaya nga, partner, and we are now to our last quarter, partner. Kanina talaga we have
Sunday special triple header. Ito yung last game. The home team, Kawayan against this Palanas squad. Yes, partner. So we'll see if Kawayan will grab their first win sa ating tournament or itong Palanas makakakuha ng first win nila dito sa home team na Kawayan. Oo. And para sa ating mga leading scorers during the 3 quarters, si Marlon Alferez, who suffered a cramps, has 14 points, partner. And si Edward Aramis naman, partner, leading the charge for Palanas. Balik ang bola dito sa mga taga-Palanas. An opportunity for them to cut the lead. Medyo natagalan ibalik, partner, si Roylan, partner. yes, oo. Yan na si Loon. Ronald at the post. Loon powering his way. Grabe yun, partner. Talaga yun talaga siguro specialty nito ni Loon. So kanina pa siya, partner, no? Once na pinasok siya, talagang humihingi siya sa post, hindi lang siya mabigyan. Yes, ngayon lang siya nagkaroon ng pagkakataon talaga and talagang gusto niya i-grab yung opportunity. Loon makes his first free throw and his first point. Yun nga, partner. Even though very obvious sa bigs ng Kawayan, he is undersized, pero yung power, partner, kanina after niya ma-receive yung bola and yung pagpihit talagang maganda. So tingnan natin if Loon makes his second free throw. Mintis yan. Loon reminds me of a player sa Kamaligan, partner, kasi Samuel Ignacio. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Ruelan. Much to the delight of the fans here. Medyo dito. natagal-tagal pahingaan itong si Roylan. Ayan na si Loon. Pinigay dito, binalik. Loon wants to attack. Grabe, partner, using the right hand. Grabe, partner, talaga. Pinapabilib tayo dito ni Sir Loon with using the right hand. And si Roelan for 3. No good. Ibanez with the board. Ay, nagdadala din ng bola, partner. And the outlet pass dito. Ayun, sayang yun. That's a sorry mistake on the part of Irina. Wala pa sa kanya yung bola eh. May gusto na siyang gawin eh. So that's why hindi niya na-control yung bola na yon. Corsiga. Swings the ball to Navales. Corsiga swings the ball. Bastismo. Bastismo with a pull-up jumper. Kaboom! Automatic talaga. 13 points itong si Bastismo. Yun ang sinasabi ko, partner. Kailangan may umistop dito sa batang ito. No? Lord gives the ball to Espina. Mintis yan. Jansson with the board. Pasok yan. That's the first 2 points of Jansson, partner, in this game. Yes, partner. Pero very evident din na talaga yung rebounding niya ang kinakailangan nitong Palanas. Kaya nasa loob siya ng court. Ruelan with the fake pass. Ruelan attacks. Whoa, what a shot, partner. Inintay niya pa talaga. Ito, unti-unti na lumalapit. Itong Team Palanas, 6 na lang ang kanilang hinahabol dito. New defense ang pinapakita. Ayan na si De La Serna. Navales kicks it out. Bastismo for 3. No good. Loon with the board. Tinulak ni Ruelan. Alam niya naman talaga yung nangyari. Talaga that's a foul. Babalik dito si Ariscon. But again, mayroon muna tayong report, partner, mula kay Jessa. Jessa, ano bang nangyayari dyan? Struggling yet juggling ang Team Palanas right now, Coach John and Coach Paul. Sa kabila nga yan ng kalamangan ng Team Kawayan. Kaya naman during the dugout, pinayuhan ni Palanas head coach Con Abiner ang kanyang mga players na dagdagan ng depensa taas-baba, then offense will come. Dagdag pa ni Coach Con na manatiling positibo and continue to work as one because they still have time para humabol. Yan muna ang update mula dito sa Palanas bench. Back to you, Coach John and Coach Paul. Tama, yun ang spirit, partner. Talaga sa coach talaga, you have to encourage your players. Pero si Ruelan missing the 3-point shot. Yun na nga. This is 2 against 2.
What a move, partner, pero mintis lang. Sa foul on Ibanez. And that's the first team foul dito ng mga taga-Palana sa ating fourth quarter. 6 minutes, 14 seconds remaining sa ating laro. At linabas ulit itong si Royland, partner. Ito na, partner, binalik na si Edward Iramis. Corsiga at the corner. Swings the ball to Navales. Shot clock is at 13. Navales fakes. Looking for his teammates. Corsiga. Baseline jumper. Mintis yan. Rebound ni number 25. Na si Ariscon. What a pass, partner. Sayang yun. Sakto sana yun kay number 9. Na inagawan ni Ibanez itong si Tambago. It's Tambago. Audrey Tambago. So Bastismo. Again, muntik na ma-steal, partner on the part of Palalas, but there's a foul. Foul on Ibanez. Grabe talaga tong si si Brigondo talaga, partner. Talaga pag siya nasa court, partner, expect high flying acts, partner, especially talaga yung kasipagan niya pagdating sa depensa. Oo, but mintis, partner, yung unang free throw nitong ni Brigondo. So this is just a 6-point lead, make that 7. So ito na ngayon si Loon. So Iramis. Gandang pasa, partner, on the part of Iramis sa Tambago. Tambago for 2 points, 4 points ito si Tambago dito sa ating laro. At ito, partner, tingnan mo, ito na lang ang inahabol nitong mga taga Planas dito. So that's 5 points, I think. Yun lang, may rinireklamo dito yung coach. Yun. So 54-49 po ang ating official score with 5 minutes and 13 seconds dito sa ating fourth quarter. So 5 na lang, partner, ang inahabol. The biggest was I think 11 ang kanilang kalamangan. Ito mga taga-Kawayan. So 5 minutes 13 seconds remaining dito sa ating laro. Mapupunta ang bola dito sa mga taga-Kawayan. This is far from over, partner. This is just partner, a 5-point lead. 5-point lead lang yan. Kaya dapat wag maging kampante itong Kawayan and continue to be aggressive para makamit nila ang first win nila sa ating liga. Ito, 1-2-2. Yung depensa pinapakita nito ng mga taga-Palanas. Yan si Navales. Wants to attacks. Grabe, partner. Good drive on the part of Navales. 6 points on the part of Navales dito sa ating game. Balik sa 7. Ariscon sa ilalim, powering his way. It's very obvious it's a foul. Kasi Yes, partner, hinampas niya on that sequence dahil dun sa lakas ng bangga nitong si Ariscon, partner. Medyo nagulat siya at na-foul siya. Nasa free throw line itong si Ariscon. That's the first point of Ariscon, partner, dito sa ating laro. Make that 2 points. So balik sa 5 ang hinahabol. Nila si Alferez, who is back in the lineup kanina, who suffered a cramps. Brigondo, short jumper. And he was fouled, partner. Talaga yung partner, makikita mo dun sa body language ni Brigondo. No hesitation on that jump shot, partner. So nakakuha siya ng foul doon against Ariscon. Babalik dito si Pipito. Papalitan muna itong si Ibanez for Team Palanas. And if you notice, partner, si Ronald Loon has not been replaced dito. Talagang tuloy-tuloy na. And I guess, pagtatapusin na siya ng laro because of this intensity nga, partner. And syempre, yung veteran presence siguro, ito yung binabayaran dito sa player na ito. Kaya tingnan natin if he will contribute come the
the stretch ng ating fourth quarter. Rigondo, partner, ganun-ganun lang. 10 points na dito sa ating game. Eramis, shot clock is at 10. 1-0, partner. Grabe naman si Rigondo, partner. And ang bench ng Kawayan signaling to their players na dahan-dahan lang tayo dahil lamang tayo ng 8 puntos with 4 minutes remaining. Good pass. De La Serna. What a good ball movement, partner, ang pinapakita nitong Kawayan. Era si Pipito, nangunguna with the fake using the left hand. Very composed talaga, partner. He has now 13 points in the ball game. Yes, partner. 13 points itong si Pipito. Still striking distance, 61-53. Yan si Navales with the fake. Swings the ball to Alferez. Navales shooting the three. Come on! Pass through the line of the fans here at Kawayan dahil nakashoot ang kanilang shooter. So tingnan natin if Palanas will have a counter dito in order to decrease the lead. Pepito binigay kay Tambago. Short jumper. Silence in the crowd, partner. Pamatay sunog, partner. Kanina pa ito. Pamatay sunog. Ito si Tambago. And now the lead is just 8 points lang yung kalamahangan. 9-point lead, partner. Oh, that's 9 points. Navales binigay kay Bastismo. Nabitawan ng bola. Ayan na si Loon. In a rush, Loon wants to attack. Natapik ni Alferez. And ang bola mananatili sa Palanas. Medyo may iniinda si Bastismo doon, partner, sa kabilang side. At ayun, pinalitan na itong si Loon. At ipinasok itong si Alegre, partner, who's struggling on those last quarter. So titingnan natin kung makakapag-contribute na dito si Alegre. Pepito wants to shoot a 3. Pepito, shot clock is at 10. Tambago again with a baseline jumper. Nahuli si Ariscon, partner, na hinahawakan. Yung kamay. That's an Ariscon. That's the 4th foul of Ariscon and the 4th team foul, partner, of Team Palanas. So 9 points ang kalamangan dito nitong mga taga-Kawayan. Ito. Kung mapansin mo, partner, mas gumaganda yung ball movement nitong mga taga-Palanas, partner. Late goings ang ating game. Regondo misses that shot. Ayan na si Eramis. Medyo off yung take-off niya, partner. It's very obvious talaga na. Kasi medyo ina-anticipate niya, partner, na may nagtitrail sa kanya sa likod eh. And credit to Regondo for rushing para maabutan yung tira na yun. And we are now in the twilight zone ng ating fourth quarter. Alferez with the fake. Alferez with a Pinoy step. And a pass! What a move, partner. And what a pass, partner. Yun yung sinasabi natin. A good pass will lead to a better offense. Yes, partner. So talaga, kung yung napapansin ko din, gumaganda yung bigayan ng bola nitong mga taga-Kawayan. The late goings ng ating laro, partner. No? So talagang na-loosen up na ito dito. And sila ang lamang. So that's why there's no need to hurry with that kind of lead with 1 minute and 28 seconds remaining. Tama ka dyan. And this shot could have been sealed the deal if makapasok to. So tingnan natin, Navales at the top of the key. Jab step, Navales. Binigay dito, Bastismo for 3. Come on! That's a long two, partner. And that's a long two for Bastismo, partner. 15 big points dito. Ito si Bastismo. And don't look now. This is the biggest lead so far of Kawayan with 13 points. Here is Pipito. Swings the ball. Rigondo, munting na maagawan. Shot clock is at 6. Ariscon, 20 sa tira. Ayan na si Alferez in a rush. Ito, partner. That is the seal and the coffin, partner. Yes, tama ka dyan. And that seals the deal for Kawayan. The score is 70-55 with 47 seconds remaining. It's safe to say that the first win of Kawayan is in the books, partner. Yes, partner. Yun ang nga sinasabi natin. Medyo naglaylo, no, yung Team Palanas, partner, on the late goings ng ating laro. Ang sinasabi nga natin, striking distance, 7-5 points. But again, medyo naglaylo at medyo nauusan sila nitong mga taga-Kawayan on that last sequence, partner, ng ating quarter. So,
75-55, 47 seconds remaining sa ating game. So ito, magagawa na lang partner ng team ng Palanas partner. Talagang ibaba yung lead na yan kasi sabi nga natin, once na magkaroon ng mga ties, that lead will be very much vital pag may mga nagkaroon ng triple tie partner. So kailangan pa rin nilang laruin to partner. 47. So timeout. So there's a timeout again on the part of Kawayan. And again, ang Ako Bicol Cup ay atin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa, and also si Congressman Jill Bongalon, and syempre si Commissioner Lloyd Rivera. Nandito siya kahapon. Talagang very supportive ang ating buting commissioner, si Boss Ino Rivera, who's been watching the live lagi. So maraming salamat. And syempre kay Kuya Alex, kay Kapa Morgan, who's been in the sidelines, kasama natin dito sa Masbate. And maraming salamat sa hardworking men and women of IMBC. And yun na nga, we are back sa ating last 47 seconds ng huli yung to. Lenguaje wants to attack. Lenguaje binigay dito. Yanson, muntik na masapal. De la Serna. Pero for sure, hahawakan na lang to partner. Ito ang mga taga-Kawayan dito. Ito. So, i-dribble out na lang siguro ito ni Alferez. Ito yung tinira pa rin partner. 72-55. Yes, we are just waiting for the final buzzer and the final score. And it's a win for Kawayan. Yes, partner, it's a win. Nakabawi sila, partner, on that loss against Katayngan on that first game. And also, it's a good celebration for them dahil nga nandito sila sa kanilang home court. So, congratulations. At Team Kawayan. din pa din yung mayor nila, partner. Yes, nandito, tama ka si dyan. Mayor Edgar Condor. Yes, tama ka dyan. And talagang magandang celebration ito para sa Team Kawayan. And also, dito, nothing to be ashamed of para dito sa Palanas dahil talaga they fought hard. But still, at the end, yun na nga, may nanalo, manatatalo. So, tingnan natin if sa mga susunod na laro, makabawi itong Palanas. Yes, partner. Kung titingnan mo talaga itong mga kupunan dito, may pyesa, partner. Kayang lumaban talaga. As you can see, the highlights of the game, Alferez, and also sa those guys na talaga tumulong sa kanya. Itong si Bastismo, itong si De La Serna. And of course, partner, ito talaga ang nakapagbigay ng buhay dito sa mga taga-Kawayan. Itong si Jaylan Bregondo, na talagang every time na pumapasok siya dito sa court, ay talagang 13 big points ito, partner, dito sa ating game. Coming off the bench, yes, who would have thought after that loss ni Roger Caytuna with the disqualifying foul. Talagang ito si Bregondo, Jaylan stepping up during the absence sa kanilang starting center na si Caytuna. Pero marami tayong candidates for best kasunod best player of the ball game. Si Alferez, of course, and syempre si Bastismo, who's been very consistent pagdating dito sa team ng Kawayan. Yes, and this is a good team effort also, part of Kawayan, because yun nga yung pagkawala ni Roger Caytuna sa early goings ng ating laro, talagang nag-step up itong mga players, especially yung mga bench players and the likes of Bregondo, and also itong sila Sinabales, partner. So talagang maganda yung pinakita nito dito sa ating laro. And again, this is our just day 2, partner, ng ating Ako Bicol Cup Masbate. Bukas magpapahinga muna tayo, and you should check out po yung mga social media platforms namin. Rep Saldico page, Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Cup sa YouTube, partner. And of course, may TikTok account din po tayo at Ako Bicol Cup. And again, maraming salamat po. This is just the day 2, and marami pang games na naka-in-store for you dito sa side na ito ng Bicolandia, which is the Masbate leg. This is the last leg before the inter-province na sinasabi nga natin. Top 4 teams ang talagang magre-represent sa kanilang mga probinsya dito sa part na ito ng Bicol Region. So titingnan natin if dito naman sa side ng Masbate, sino kaya ang top 4 na magiging representative nila comes the inter-province, partner. Tama ka dyan.
Talagang magiging mahigpit ang labanan dito sa Masbate dahil nga this is going to be our last leg papunta sa Interprovince. So talagang very vital yung top 4 teams dito na papasok. So yun na nga partner, tingnan natin sa mga susunod na laro if sino ang makakapasok sa ating top 4. Ano, iniintay na lang natin ang ating kasurog player of the game. Kung sino kaya talaga ang magiging kasurog natin dito. Again, batian ko lang again, back to basic basketball dyan sa Camarines Sur. And of course, my family, ang aking dalawang anak na si Hera at si Hara. Hello sa inyo dyan. And Sepe family, hello sa inyo family. Bara family, hello po sa inyong lahat dyan sa Camarines Sur. Yes, ako din, batiin ko ang aking family, aking nanay, tatay, ang dalawang anak. Salamat sa panonood at pagsuporta ng aking constituents sa Kawit East Washington Drive, ang aking mga tropa sa Legazpi, and ang Syndicate ni Carabao. Magandang gabi sa inyo lahat. And syempre, ang lahat ng mga sumusuporta sa Ako Bicol Cup dito sa Masbate. Maraming salamat po sa inyo. And of course, shoutout din natin ang ating, of course, IMBC headed by Sir Direk Christian Calleja, and of course, si Boss Russell Oreta. Hello po sa inyong lahat dyan. And again, check nyo po yung page natin, social media platform for the schedule. So marami-rami pa po yan. Sabi nga natin, dito pa lang ito ng ating Masbate leg. Nandito tayo sa Kawayan. And may mga venues pa tayo. Yes. All over Masbate, partner. I think Montreal, mayroon din tayo. Mobo, San Jacinto. Yun yung mga nakikita ko na nandun sa ating list of venues. So, magkita-kita po tayo dyan. Kasi gusto namin mas mapalapit at itong liga na ito sa inyo. Yun naman talaga ang aim from the start, partner talaga. Yun naman talaga yung aim na ilapit yung basketball sa bawat probinsya at bawat lugar na talagang gusto mapakita yung talents. Yun naman ang aim natin. Talagang mag-enjoy kayo sa mga laro dito sa Ako Bicol Cup. So, yun nga. Sabi nga nung mayor kanina sa Placer, talagang nag-i-enjoy daw sila. Mas napapalapit yung liga sa mga tao, partner. Yes, tama ka dyan. Siyempre, we are very thankful dahil si Congressman Sandy Bunga, si Congressman Jill Bungalo ng Ako Bicol Party List are helping these athletes talaga to be discovered. Kasi alam na dito, yung mga bata nandito pwedeng ma-discover. Kasi during the previous legs, partner talaga, mayroon lumalapit sa akin na nagchat-chat na they are very thankful dahil nga because of the exposure na binibigay dito ng Ako Bicol Cup, talagang nasa scout sila at kinukuha sila ng mga team. So talagang they are very thankful pagdating dito sa ating liga. So maraming salamat po from the bottom of our hearts talaga. Okay, yun na. At again, thank you po for watching. I am Coach Paul Sepe with Wadi Jan Bachiller. At ibato na natin sa ating courtside reporter na si Barbie kasama ang ating kasunod player of the game. See you next week po sa ating mga games. Barbie, take it away. Maraming salamat Coach John and Coach Paul. Kasama ko na nga ang ating kasurog, player of the game na si Marlon Alvarez, jersey number 5 from Team Kawayan with 16 points, 7 rebounds, 7 assists, and 2 steals. So Marlon, ang tanong ko sa'yo, after that loss na nakuha nyo kagabi, anong adjustments and strategy ang ginawa ng inyong team para makabounce back at manalo? Yun, ginawa lang namin yung sinabi ni Coach, tas nag-review kami kaninang umaga sa play namin para lang makuha tong game na to. Yun lang. In-enjoy lang namin yung laro kanina. Ayan, so ngayon naman may pagkakataon ka para batiin at pasalamatan lahat ng taong nasa likod ng pagkapanalo nyo. Go ahead. Una sa lahat, nagpasalamat kami ni Mayor Condor sa lahat ng sumusuporta sa Team Kawayan. Tas sa teammates ko na nandyan, shoutout sa inyong lahat at sa coaching staff. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa pamilya ko dyan na nanonood, salamat. Salamat sa suporta. Ayan, so congratulations sa iyo Marlon and Team Kawayan. Mga kasurog, dito na po nagtatapos ang ating triple header match-up for today. And in behalf of Ako Bicol Party List, Representative Zaldico, Ako Bicol Cup Commissioner Sir Lloyd Rivera, IMBC Head Ms. Russell Oreta, Technical Director Christian Calleja, and from the rest of the team. Thank you so much mga kasurog and stay tuned for more exciting games. This is Barbie Floriano, your courtside correspondent. Good night mga kasurog.